Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na ding kalimutang mag-subscribe. Ako po si Tadeo, hindi ko totoong pangalan. Nagmula ako sa isa sa mga tagong bundok ng Mindanao. Ang aming tahanan ay humahalik sa langit. Nasa kanlungan ng kalikasan sa gitna ng malawak na talahiban. Ako ay lumaki sa tahanan ng Panginoon, sa lugar kung saan inilaan namin ang aming buong buhay sa pagsamba sa Kanya. Hindi katulad ninyong mga mababang uring namumuhay sa lusak ng pagiging makamundo. Ang tahanan ng Panginoon ay gawa sa bato, marmol at matitibay na mga kahoy. Ito ay mayroong 4 na gusali. Ang gusali kung saan tumutuloy kaming mga kanyang tagasilbi. Ang imbakan ng mga pagkain at ang lugar kung saan ikinukulong at inihahanda ang mga alay. Siyempre pa, naririyan din ang bulwagan ng Panginoon. Naroroon ang malawak na silid-sambahan. Ito ay may pahabang altar na gawa sa bato at marmol. May tig-iisang poste sa bawat sulok ng altar kung saan itinatali ang mga braso at binti ng alay. May isang malaking pinto rin sa likod ng altar na may tig-iisang sulo sa magkabilang gilid. Yun ang pinto papunta sa mismong tinutuluyan ng Panginoong magkuno. Doon namin naririnig ang kanyang boses tuwing kami ay kanyang kinakausap. Oo, kasama naming naninirahan sa kanyang tahanan ng Panginoon. Hindi siya katulad ng mga huwad na Diyos-Diyosang hindi naman talaga umiiral. Siya ay naririyan lang sa aming piling. Hindi namin siya nakikita, ngunit siya ay aming nakakausap. Naririnig namin ang kanyang boses at siya rin ay kumakain ng mga alay. Kaya nga mula sa paggising hanggang sa pag-idlip, palagi naming inilalaan ang bawat sandali sa pagsamba sa Kanya. Araw-araw, walang mintis. Ito ay bilang pagtanaw na rin sa Kanya ng utang na loob. Paliwanag pa nga ng aking ama na si Hernan. Ang mahal na Panginoong si Magkuno ang nagkaloob sa buhay na ating tinatamasa. Utang natin sa Kanya ang pagiging maginhawa ng ating buhay dito sa loob ng Kanyang tahanan. Utang natin sa Kanya ang ating kaligtasan, malayo sa makasalanang mundo sa ibaba. Kaya't marapat lamang na siya'y ating purihin. Taos-puso natin siyang paglingkuran sa bawat araw na nagdaraan. Lagi nating isapuso ang Kanyang kalooban. Ang aking amang si Hernan ay isa sa mga pinuno ng pananambahan. Siya ang namamahala sa paghuli at paghahanda ng mga alay kada buwan. Habang abala kasi kayo sa inyong kahabag-habag na pamumuhay, kami ay nagsasagawa ng pag-aalay tuwing kabilugan ng buwan. Ang pangkat ni Ama ang nanghuhuli ng iaalay sa ibaba ng bundok. Gusto ko nga sanang sumama kahit noong maliit pa lamang ako, ngunit mahigpit na ipinagbabawal para sa aming mga bata na lumabas. Ang nagagawa namin ay tumanaw lamang sa talahiban at kakahuyang nasa labas ng mga pader na bato. Natatanaw kasi iyon mula sa 2 palapag ng aming tinutuluyan. Kung bakit hindi kami pinapayagang makalabas ay dahil mapanganib ang mundo. Tayo ay nananatili rito sa loob ng tahanan ng ating Panginoong Magkuno dahil mapanganib at mapanlinlang ang mundo. Sa ibaba ay may mga mababango, maliliwanag, magaganda at kamanghamanghang mga bagay. Subalit ang lahat ng iyon ay may layuning hikayatin tayong lumayo sa kaloob ng ating nag-iisang Diyos. At kapag tayo ay napaniwala ng mundo, tayo ay ibabaon nito sa lusak ng pagiging makasalanan. Hindi yon kalugod-lugod para sa ating Panginoon. Siya ay malulungkot at magagalit.
Masakit man para sa kanya ay mapipilitan siyang parusahan ang sino mang magtampisaw sa mundong ibaba. Ako ay nakikinig sa aking ama. Siya ay isa sa mga nakakaalam kung ano ang makakabuti para sa aming mga tagasunod ng Panginoong Magkuno. Ako ay walang karapatang kwestiyonin ang kanyang mga pangaral dahil ako ay isa pa lamang musmos na walang nalalaman. Ang ginagawa lang namin noon ng aking mga kababata ay mag-abang sa tarangkahan. Mag-abang kung kailan bumabalik ang pangkat ni Ama galing sa pangunguha ng alay. Sa tuwing bumubukas iyon, sa ganoong pagkakataon pumapasok ang pangkat. Bitbit nila ang isang babae o isang lalaki na nakatali, tulog at walang saplot. Agad nila iyong dinadala sa gusali ng mga alay. Sumusunod ako. Gusto kong pumasok pero nginingitian lang ako ni Ama. Hindi pa raw panahon para pumasok ako roon, kaya naman tumatanaw na lamang ako sa labas ng gusali. Nakikinig sa pagsusumigaw, pag-iyak at pagmumura ng alay. Sabi ni Ama, "Huwag kayong magpapaloko sa kanila mga palahaw. Ako man ay nasasaktan ding may makitang tao na nahihirapan. Subalit kung iisipin, sila ay lumalabag sa kalooban ng Panginoon. Kaya sila nagpupumiglas dahil ayaw nilang maging alay. Isang patunay ng kanilang pagsuway." Pagsapit ng kabilugan ay naghahanda kami para sa pananambahan. Kami ng aking inang si Agnes ay sumasama sa mga tagalinis at tagaluto. Kailangan kasi marami kaming lutuin dahil maraming dadalo sa pananambahan. Kami ay nagkakatay ng mga baboy, manok, baka at kambing. Doon namin kinukuha ang mga hayop sa likod ng imbaka ng pagkain kung saan namin sila pinapalaki sa kalugod-lugod na paraan. Bago naman nagsisimula ang pananambahan ay magsisidatingan ang mga tagasunod ng ating Panginoon. Sabi ni Ina, "Sila ay mga taong pinili ng Panginoong Magkuno upang mamuhay sa mundong ibaba. Sila ay tunay na kahanga-hanga, anak. Sa kabila kasi ng kanilang pananatili roon, ay hindi sila nagpapalinlang sa mundo. Sila ay nananatiling tuwid na naglilingkod sa ating Diyos. Sila ay naroroon upang ibahagi sa mga makasalanang tao ang liwanag na atin ding tinatamasa." Ano po bang ginagawa nila roon sa ibaba, Ina? Sila ay namumuhay sang-ayon sa atas sa kanila ng Panginoon. Ang iba sa kanila ay gumagawa ng iba't ibang mga likhang sining. Halimbawa, may iba sa kanilang mga awit, manunulat at mga ilustrador. Ang iba naman ay nagpapalakad ng mga negosyo o di naman kaya ay nanunungkulan sa mga matataas na pwesto sa ibabang lipunan. Bakit naman po kailangan nilang gawin ang mga bagay na yun? Upang matupad ang mithiin ng Panginoong Magkuno sa ating lahat. Halimbawa, ang mga sinasabi kong may matataas na katungkulan ay tumutulong sa panghuhuli ng alay. Sila ang dahilan kung bakit hindi nasasaktan ng mga taga-ibaba ang pangkat ng iyong ama. hindi ko mapigilang humanga sa kanila. Sila ay buong tapang na namumuhay kasama ng mga maruruming tao sa ibaba. At nananatili silang tuwid at matatag sa kanilang pananampalataya sa Panginoong Magkuno. Kaya naman, tuwing kabilugan ay ibinibigay din namin sa kanila ang umaapaw na papuri. Sila ay pinaghahandaan namin ng masasarap na mga pagkain at inumin. Maaari silang tumabi sa kahit sino man sa amin kapag kanilang ginusto. Ako man mismo ay nagalak nang may pumili sa akin noong 12 anyos pa lamang ako. Kaya kabado man ay malugod kong ginawa ang aking tungkulin upang siya ay mapaligaya. Kapag nagsisimula naman ang sambahan ay nagtitipon kaming lahat sa bulwagan ng Panginoon. Ito ay isang malaking espasyo na walang kahit isang upuan. Inilalagay sa altar ang alay. Walang saplot, nababalot ng kung anong langis at tubig ang buong katawan.
Nagpupumiglas at nag-iingay rin sila kapag ipinapasok sa bulwagan. Isang kasumpa-sumpang asal. Ikaw ay magiging isang alay para sa Panginoon tapos tatanggihan mo? Nakakatawa. Magsisindi ng insenso na ang usok ay lulukob sa buong bulwagan. Kami ay magdarasal at magkakantahan ng papuri sa ngalan ng Panginoon nating si Magkuno. Sumasabay sa amin ang iyak, sigaw at mura ng alay. Nagsisilbing paalala kung ano ang nagagawa ng mundo sa isang tao. Sa dulo ng pananambahan ay dadasalan ng punong pari ang alay habang inaambahan ng gintong punyal sa may dibdib. Dito lalong lumalakas ang paghuhumiyaw ng kaawa-awang alay bilang huling subok ng pagmamakaawa. Ngunit hindi kami nagpapalinlang. Itinatarak ng punong pari ang punyal sa dibdib ng alay tsaka iginuguhit iyon papunta sa lieg. Ipinapaligo ang mismong dugo ng alay sa buo nitong katawan pagkatapos ay isinasagawa na namin ang mga huling panalangin bago iniiwan ang katawan sa loob ng bulwagan. Babalik na lamang kaming mga maglilinis pagsikat ng araw kung kailan tapos nang kumain ang ating Panginoon. Doon darat na naming lasog-lasog na ang katawan ng alay. Bukas na ang dibdib at sikmura. Wala nang laman loob, maliban na lamang sa utak na nasa ulong buo pa. Ililigpit namin ang mga natira sa alay upang ihawin. Yun ang magsisilbi naming pagkain sa unang hapunan matapos ang kabilugan. Ganoon ang buhay namin sa tahanan ng Panginoong Magkuno, umiikot lamang sa pagsamba at paninilbihan sa Kanya. Paikot-ikot lang at paulit-ulit ang bawat araw at buwan. Paulit-ulit na hindi ko alam. Hahantong pala sa isang malaking pagbabago na yayanig sa buhay ko. Kapapanganak pa lamang nito ni ina sa aking bunsong kapatid na si Monica. Oh, naririto na ang tanghalian natin. Tayo ay kumain na habang mainit pa itong tinola. Salamat po, Inay. Nako, kahit kailan talaga napakasarap mo magluto, Agnes. Oo nga po, Ina. Palaging masarap ang luto ninyo. Kaya palagi akong ganadong kumain eh. Siyempre. Kailangan nating kumain palagi ng masarap. Hindi biro ang paglilingkod na ginagawa natin para sa Panginoon. Kaya kailangan manatili tayong malakas. Oo nga pala, may mahalaga akong sasabihin. Sabihin? Ano yun, Hernan? Para kay Tadeo. Sa akin po, Ama? Napag-usapan namin ito ng punong hari. Nasa tamang edad ka na, kaya magsisimula na ang pagsasanay mo upang maging tagahuli ng alay. Seryoso po ba kayo, Ama? Hindi ba kayo nagbibiro? Abay, isang malaking karangalan yun para sa pamilya natin. Hindi ako nagbibiro, anak. Kaya, pagkatapos nating mananghalian, sasama ka sa akin. Ituturo ko sa iyo ang lahat ng mga kailangan mong matutunan. Sa totoo lang ay napakatagal kong hinintay ang pagkakataong yun. Ang pagkakataong mas maging kalugod-lugod para sa ating Panginoong Magkuno. Kaya naman, labis akong nagulat at nagalak sa ipinahayag na iyon ni Ama. At bago ko pa man mamalaya ng mga bagay-bagay ay nakita ko na lamang ang sarili sa pagsasanay kung paano manghuli ng alay. Anak, tandaan mo sana itong mga babala ko sa iyo. Ang mundo ay nakakamangha. Marami itong makukulay, maliliwanag, mababango at nakakaaliw na mga bagay. Pakay nitong ikaw ay linlangin at ikayating umanib sa kasalanan. Kaya naman, kailangan mong mag-ingat. Panatilihin mong matatag ang iyong kalooban. Ituon mo ang pansin sa ating misyon. Maliwanag ba, Tadeo? Opo, Ama. Maliwanag po. Tandaan mo, isang pagkakamali mo lang at siguradong paparusahan ka ng Panginoon. Isang mabigat na responsibilidad ang panguhuli ng alay para sa Kanya.
Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin ni tatay sa nakamamanghang mundo. Hindi ko alam kung ano ba ang makukulay, maliliwanag, mababango o nakakaaliw na mga bagay. Hindi pa naman kasi ako nakalalabas ng tahanan ng Panginoong Magkuno. Kaya kailangan ko na lang manatiling handa upang hindi malinlang ng mundo. Yun nga lang ay hindi naging madali sa umpisa. Sadya nga pala kasing nakahuhumaling ang makasalanang daigdig sa ibaba ng tahanan ng ating Panginoon. Una akong namangha sa sasakyang gagamitin para sa panghuhuli ng alay. Doon iyon naghihintay sa ibaba ng bundok. Napakakintab at ang kulay ay kasing berde ng ilang mga dahon sa gubat. Nakakaaliw ding tignan ang mga salamin nitong kulay itim, pati na ang mga ilaw sa likod, harap at loob. Ang gandang tingnan at kakaiba. Ano ang isang yan, Ama? Yan ay isang sasakyan, isang van. Yan ang gagamitin natin upang manghuli ng mga alay. Papaanong gagamitin? Sasakay tayo dyan. Maglilibot tayo sa mundo upang makahanap ng katanggap-tanggap na alay. Kapag may nakita na tayo, siya ay ating kukunin at isasakay sa loob nito. Tsaka natin dadalhin pabalik sa tahanan ng Panginoon. Manghang-mangha ako nang umandar ang sasakyang yun. Tumakbo mula sa mabatong bukana ng gubat pagkatapos ay dumaan sa patag at sementadong bahagi na kung tawagin ay kalsada. Nagtuloy-tuloy pa ang van hanggang sa may matanaw na akong mga tao, mga kabahayan at iba pang mga sasakyan. May mga bus, may mga kotse, may mga pedicab at may mga bisikleta. Napakarami ring mga ilaw kahit saan ako lumingon, kaya hindi gaanong madilim ang kalaliman ng gabi. May mga ilaw sa mga poste na nasa paligid ng kalsada. Maski ang mga kabahayan, mga gusali at mga tindahan ay may mga ilaw rin. Ang iba pa nga ay sumasayaw-sayaw at kumukuti-kutita pa kung titignan. Hindi rin mawawala ang napakababangong benta ng ibang tindahan. Gaya na lamang sa mga kainan. Marami rin akong nakikitang mga tao at mga batang may kay gagandang mga damit at kung ano-anong mga gamit. Kaysa saya nilang namumuhay sa ibaba ng tahanan ng Panginoon. Mabuti na lamang talaga at alam ko ang totoo. Alam kong mapanlinlang ang mundo, kaya hindi ako malalansi. Oo, namamangha ako at naaaliw din sa ibang mga nakikita ko, ngunit hindi ako magpapadala sa udyok ng kasalanan. Hindi ako tutulad sa mga kagaya ninyo na namumuhay ng taliwas sa kalooban ng Diyos. Habang nasa sasakyan din, ipinaalala sa akin ni Ama ang tungkol sa hahanaping alay. Tandaan mo, Tadeo, kailangan nating maghanap ng katanggap-tanggap na alay. Hindi masyadong matanda at hindi rin masyadong bata. Yung sakto ang pangangatawan. Hindi masyadong payat at hindi rin mataba. Kailangan malusog. Kailangan walang anumang sakit-sakit sa balat. Hindi rin po pwede ang mayroong mga sugat, pasa, tato o kahit butas ng hikaw. Ganoong tao ang katanggap-tanggap bilang alay para sa ating Panginoon. Tatandaan ko po, Ama. Nagpatuloy pa sa pagtakbo ang van. 6 kami sa loob, kasama na sina Ama at ang nagmamaneho. Lahat kami ay nakatuon ng mga mata sa gilid ng kalsada. Naghahanap ng pwedeng kuning alay. Mahigit 1 oras pa ay may namataan na kaming binata na siguro mas matanda lang sa akin ng kaunti. Naglalakad yun sa gilid ng kalsada. Kulay puti ang kanyang damit at madilim na asul ang pantalon. May suot din siyang bag sa likod. Sabi ni Ama, isa raw yung estudyante sa tinatawag na paaralan. Isang lugar kung saan hinuhubog ang pagiging mangmang ng mga tao tungkol sa kaloob ng Panginoong Magkuno. Binuntutan ng sasakyan ng binatang yon. Sinabihan ako ni Ama na manood lang muna sa kanilang gagawin. Ngayon na, bilisan nyo. Buksan niyo ang pinto at hablutin ng batang yon.
Nang makatsyempo ay mabilis nilang binuksan ang pinto ng van tsaka hinablot papasok ang nasabing binata. Nagpupumiglas at nagsusumigaw ang binata. Nakakahiya siya. Ngunit dahil alam ko ang katotohanan ay naaawa rin ako sa kanya. Agad namang tinakpan ng isa naming kasama ang bunganga at ilong ng binata. Tinakpan gamit ang panyong may gamot na pampatulog. Tanggalin niyo na ang lahat ng kanyang suot. Siguraduhin niyong masusuri ang lahat ng bahagi ng kanyang katawan. Mahirap na at baka may tagong sugat, pasa o tattoo pala ang isang iyan. Makaraan ng ilang minuto ay nanlupaypay at nakatulog na ang binata. Doon na namin hinubad ang lahat ng kanyang saplot. Nang makita namin wala siyang anumang tato, pasa o sugat, napagpasya ni Ama na katanggap-tanggap ang isang iyon. Kaya naman bumalik na kami sa paanan ng bundok at agad siyang inakyat papunta sa tahanan ng Panginoon. Diniretso namin siya sa loob ng kulungan ng alay. Bahagi ng tahanan na matagal ko nang gustong mapasok. Habang wala pa siyang malay ay ginapos namin ng kadena ang kanyang paa. Isa yung kadena na nakakabit sa dingding ng silid. Sa loob ng silid ay may isang tulugan at isang kubeta. Doon maghihintay ang alay sa gabi ng pagsamba. Ikaw ang magbantay sa alay ngayong gabi, Tadeo, anak. Mag-iingay yan, panigurado. Kaya tandaan mong manatiling matuwid. Labanan mo ang awa. Tandaan mong makasalanan ang isang yan sa mata ng Panginoong Magkuno. Tatandaan ko po lahat, Ama. Ako na pong bahala rito. Ang lahat ay pagsubok sa'yo, kaya pagbutihin mo, anak. Lumabas ako at sinaradong maigi ang pinto ng kulungan. Doon ako naupo sa sahig sa may gilid ng pinto. Mga isang oras pa ay narinig ko nang nagsusumigaw, umiiyak at nagmumura ang alay sa loob. Nagtiim ang mga bagang ko sa pagkainis. Hindi ko maintindihan kung bakit ba ayaw ninyong mga taga-baba na maging kalugod-lugod na alay para sa Diyos. Nakakainis ang mga taga-ibabang yan. Bakit ba sila ganyan? Ayaw ba nilang pagsilbihan ng Panginoong Magkuno? Sa pagiging alay na nga lang sila may pakinabang tapos ganyan pa. Lumipas ang buong araw at sumapit ang gabi ng pagsamba. Tuwang-tuwa ako nang makita kung paano inihahanda ni na Ama ang isang alay. Nagwawala at nag-iingay pa rin ito, ngunit hindi siya makawala. Tulong-tulong kasi namin siyang hinahawakan habang dinadasalan siya ng punong pari sa kulungan. Pinaliguan namin siya na maigi gamit ang tubig na may kahalong mga piling halaman. Pagkatapos ay pinahira naman ni Ama ng langis ang buong katawan ng alay mula ulo hanggang paa. Langis na gawa sa katas ng iba't ibang mga halaman at pinabango ng katas ng mga bulaklak. Nang matapos ang paghahanda ay agad na namin siyang dinala sa bulwagan para sa pagsisimula ng pagsamba. Mula noon ay nagbago na ang buhay ko. Kasabay ng unti-unting paglaki ng kapatid kong si Monica ang paglabas ko tuwing nalalapit ang kabilugan ng buwan para sumama sa panghuhuli ng alay. Minsan ay ako mismo ang naaatasan na manghablot ng alay. Minsan din ay ako ang nagpapaligo at nagpapahid ng langis sa kanila. Hanggang sa mabilis na lumipas ang mahigit 2 taon nang hindi ko namamalayan. Tadeo, ako ay napili ngayong gabi upang pagsilbihan ng isang tagasunod na galing sa ibaba. Kaya ikaw na muna ang bahalang magbantay sa iyong kapatid, ha? Doon na muna siya tatabi sa iyo sa pagtulog. Naku, wala pong problema, ina. Ako na pong bahala kay Monica. Ipanatag niyo lang po ang isip ninyo at nang magawa niyo ng maayos ang tungkulin. Maraming salamat, anak. Isang madaling araw, pagkatapos ng aming pananambahan, pinakiusapan ako ni Ina na isabay si Monica sa pagtulog ko. Si Ina nga kasi ay maninilbihan pa sa isang tagasunod na gusto siyang makatabi noong gabing yun. Ayos lang naman yun sa akin sapagkat malapit naman kaming magkapatid. Mahal na mahal ko ang aking 2 anyos na kapatid.
Isinama ko nga siya sa aking silid. Pinatay ko ang gasera at agad na kaming naghanda para matulog. Monica, huwag ka nang malikot. Matulog na tayo. Gabing-gabi na oh. Magagalit sa iyong Panginoon yan. Sige ka. Humiga na kami at nagsimula na akong humili. Hindi nagtagal ay nakatulog na si Monica. Hahayaan ko na rin sana ang sarili na lamunin ng antok. Ngunit napadilat ako nang may marinig akong kaluskos. Hindi ko natukoy kung saan yun galing. Kaya nakiramdam ako. Napasinghot nang may maamoy akong masangsang sa hangin. Hindi naman yun ganoon kabaho. Hindi nga agad maaamoy kung hindi papansining maigi. Nagmumula yun sa bintana. Bumangon ako at sumilip doon, ngunit wala naman akong nakitang kakaiba. Humiga at pumikit na lang ako ulit. Subalit agad din akong napadilat ng may maulinigan na namang kaluskos. Lumakas din ng bahagyang masangsang na amoy, animoy lumapit ang pinagmumulan nito. Pagdilat ko ay saktong nakita ko agad ang bintana, kaya naman nakita kong may aninong dumaan doon. Hindi ko nga lang naaninag ng maayos dahil napakabilis nitong kumilos. Ano yun? Ibon? Ba't ang bilis naman yatang kumilos? Sinong nandyan? May tao ba dyan? Pero, paano naman magkakaroon ng tao sa labas ng bintana ko? Nasa ikalawang palapag itong kwarto ko eh. Nakiramdam pa ako. Nagtaka kung bakit kumakabog ang dibdib ko at pinanlalamigan din ako ng kalamnan. Ibinaling ko ang pansin kay Monica. Niyakap ko ang kapatid ko. Pakiramdam ko kasi ay maaaring may mangyayaring hindi maganda sa kanya. Kung ano ay hindi ko pa sigurado noong oras na yon. Ilang minuto pa ay nawala na rin ang masama kong pakiramdam. Pati ang kakaibang amoy ay nawala na rin. Yun nga lang ay naglaho na rin ang antok ko at hindi na ako nakatulog. Sa almusal ay kinuwento ko kina ama at ina ang nangyari. Kumusta naman ang naging paninilbihan mo kagabi, Agnes? Pakiramdam ko ay naubos ang lakas ko, mahal. Siguro nga ay sadyang tumatanda na ako. Mukhang nagawa mo naman ang maayos ang tungkulin mo. Ang lapad ng ngiti ng pinagsilbihan mo nang umuwi ka kanina. Mabuti kung ganon. Ina, ama. May problema ba, anak? Bakit parang nananamlay ka yata ngayon? Di ka ba pinatulog ng kapatid mo? Ano po kasi, may kakaibang nangyari kagabi. Kakaiba? Paano ang kakaiba? Di ko po maipaliwanag ng maayos, ama, pero parang may nagpaparamdam sa labas ng kwarto ko. May napapansin akong gumagalaw roon tapos may masangsang ding amoy. Isa pa, bigla na lang akong kinabahan. Pakiramdam ko ay may mangyayaring hindi maganda. May nangyari nga bang di maganda? May nakita ka bang kung ano? Oo nga naman, anak. Baka namalikmata ka lang. Dala ng antok. Gising na gising po ako noon, ina. Sigurado rin po ako sa mga nararamdaman ko. Oo, hindi ko siya nakita, pero may naaaninag akong mabilis na gumagalaw sa labas ng bintana. Sigurado ka ba talaga, Tadeo? Malabo naman kasing may tao sa labas ng bintana mo. Nasa taas na palapag ang kwarto mo. Yun nga po, ama. Pero sigurado po ako sa nakita ko. Wala naman po kasi akong dahilan upang gumawa-gawa ng kwento. Isa pa, ay galit ang Panginoon sa mga sinungaling, hindi po ba? O siya, upang mapanatag ka, magpaparonda ako mamayang gabi. Partikular doon sa banda sa may bintana ng kwarto mo. Basta sabihin mo lang sa akin kung may mapansin ka ulit. Sige po, ama. Napanatag naman ako sa mga sinabi ni ama. Nakatatakot kasing isiping baka may mabangis na hayop nang umaali-aligid. Nakababahala at baka mapano pa ang kapatid ko. Yun nga lang ay hindi natigil ang pagpaparamdam sa amin ng kung ano. Magandang umaga, Tadeo. Nakatulog ka na ba ng maayos kagabi? Opo, ama. Salamat po sa pagpaparonda.
Hindi na nga ako nakaramdam ng kakaiba sa may kwarto ko. Mabuti kung ganon. Yun nga lang, wala namang nakitang kakaiba yung mga bantay sa may bintana ng kwarto mo. Hindi ko lang po alam, Ama, pero siguro ay ibon nga lang po yung nakita ko. Lumalabas na ganoon nga, anak. O siya, tara na sa pag at mag-aalmusal na tayo. Hernan, O, anong problema, Agnes? Ba't parang hindi maipintay ang itsura mo? may nagpaparamdam doon sa kwarto namin ni Monica kagabi. Ano ka mo? Lumipat sa may kwarto ninyo, Ina? Hindi ko alam kung yun din ba mismo ang nagparamdam kina Tadeo noong nagdaang gabi. Pero pareho kasi sa mga nilarawan mo ang napansin ko, anak. Paanong pareho po? May mabigat na presensya rin na nagpakaba sa akin. Nanalamig pa nga ang kalamnan ko eh. Tapos, may kung anong masangsang mula roon sa labas ng bintana. May napapansin din akong kung anong gumagalaw ng napakabilis. Kung ganoon, hindi nga namamalikmata o nagbibiro itong si Tadeo. Hindi maganda ito. Tumindi ang pagkabahala ko nang pati mismo si ina ay may nararamdaman ng hindi maganda. Ang malala pa ay hindi lang yun isang beses nangyari, kundi magkakasunod na gabi talaga siyang may napapansing kakaiba. At gaya sa naramdaman ko, may kakaiba ring amoy at mga kaluskos na nagmumula sa labas ng kanilang bintana. Kaya naman naisip kong doon na muna sa kwarto ko patulugin si Monica. Naroroon nga kasi ang kung anumang nagpaparamdam sa labas ng bintana ni na ina. Ina, naisip ko lang po, baka mas makakabuti kung doon na muna itong si Monica sa kwarto ko. Baka kasi mas ligtas siya doon ngayong gabi. Siguro nga ay mas makakabuti yan sa ngayon. Sige, basta, kapag naglumikot masyado itong kapatid mo ay sabihan mo kaagad ako ha, Tadeo. Sige po. Noong gabi ngang iyon ay dinala ko si Monica sa aking silid at pinatulog. Iniwan ko lang na nakasindi ang gasera upang manatiling may liwanag ang silid. Nanalangin pa ako ng mataimtim sa ating Panginoong magkuno. Mahal na Panginoon, bantayan ninyo po kami. Ilayo ninyo po sa amin ang kung anumang masamang nilalang. Alisin ninyo po ang takot sa aming mga puso. Sana po ay protektahan nyo kami sa aming pamamahinga. Nang sa gayon ay mapagsilbihan namin kayo ng mas maayos sa pagsikat ng araw. Matapos kong magdasal ay matutulog na sana ako. Subalit, naulinigan ko na namang may kumaluskos mula sa bintana. Naaamoy ko rin ang kung anumang masangsang at paunti-unting lumakas ang kalabog ng dibdib ko. Hindi ako dumilat kaagad. Nakiramdam muna ako ng maigi. Lumalakas ang amoy, ibig sabihin lumalapit ang kung anumang pinanggagalingan nito. Nang marinig ko ang kaluskos mula sa mismong dingding ay doon na ako biglang dumilat. Pakiramdam ko ay sandaling naputol ang paghinga ko nang makatitigan ko ang isang kahindik-hindik na nilalang. Naroroon yun at nakadungaw sa labas ng bintana. Agad siyang umalis nang mapansing dumilat ako, ngunit malinaw nang umukit sa isip ko ang kanyang muka dahil sa liwanag ng gasera. Kulay putik ang kanyang balat na nababalot ng mga kaliskis. Kung titignan ay mukha yung balat ng buwaya. Ang kanyang malalaking mga mata naman ay kulay pula at kahawig ng sapusa. Kumikislap yun gawa ng liwanag ng gasera. Pansin ko rin ang kanyang nakabukang bunganga na puno ng matatalim na mga ngipin at tuloy-tuloy ang pagtulo ng laway na manilaw-nilaw. Hindi ito totoo! Halimaw! Halimaw! Di ko napigil na papasigaw. Agad na nagising si Monica. Ang ama, ina at iba pang mga kasama naman namin sa tahanan ng Panginoon ay nagising din, tsaka napapunta sa kwarto ko. Mautal-utal kong sinabing, Tadeo, anak, ano nangyayari rito? Halimaw,
May halimaw. Kulay putik ang balat. Pula ang mata. Naglalaway. Nakakatakot, Ama. Nakakatakot. Ano? Halimaw? Huminahon ka nga at nang maintindihan ko sinasabi mo. May halimaw po. Sumilip sa bintana ko. Sigurado ka ba talaga dyan, Tadeo? Opo. Sigurado ako sa nakita ko, Ama. O sige, dito na muna kayo. Titingnan namin sa labas. Tinignan nga ni na Ama ang labas ng bintana. Inilawan pa nila iyon ng gasera. Wala silang nakitang halimaw. Doon na rin ako unti-unting kumalma at napansin kong wala na ang kakaibang amoy. Pati ang kakaiba kong pakiramdam, wala na rin. Subalit isa sa mga kasama namin ang nakapansing may bakas ng kung anong likido sa labas ng bintana. Manilaw-nilaw yun, napakalapot at napakabaho. Doon nakumbinsi si Ama na may kung anong nilalang nga ang umaali-aligid sa tahanan ng Panginoong Magkuno. Mukhang may halimaw nga talagang umaaligid dito sa atin. Sinasabi ko naman sa inyo eh. May kung ano talagang nagmamasid sa labas ng mga bintana kapag gabi. Hernan, ano bang halimaw yang sinasabi mo? Hindi pa namin masigurado. Hindi pa namin nakikita talaga. Pero batay sa paglalarawan nitong si Tadeo, isang aswang ang nanggagambala sa atin. Aswang? Aswang? Ano pong aswang? Isang uri ng alagad ng dilim, anak. Karaniwan ay mga tao lang din ang mga ito na may kakayahang magbago ng anyo. Nagiging aso, pusa, ibon, o di naman kaya isang buong halimaw. Subalit may mga aswang din na purong halimaw lang talaga. Bakit naman tayo guguluhin ng isang aswang? Alagad ng dilim ang mga aswang. Siguradong pakay niyang guluhin tayong mga tagasunod ng Panginoon. At hinala ko, si Monica ang kanyang punteriya. Si Monica? Lumalabas kasing ganoon, Tadeo. Nakababahala man na hindi namin maitanggi ang anggulong si Monica nga ang puntirya ng sinasabing aswang. Kung saan nga kasi siya natutulog, doon din nagpaparamdam ang nilalang na yun. Kaya naman puspusan ang naging pananalangin namin bawat araw at gabi para sa kaligtasan ng kapatid ko. Hinihiling naming sana protektahan ng ating Panginoong Magkuno si Monica. Sana ilayo ng Diyos sa kapahamakan ang lahat ng nananampalataya sa Kanya. Gumulong pa ang mga araw at gabi. Ramdam pa rin naming umaali-aligid ang hinihinalang aswang. Hindi na rin maitatangking sinusundan nga niya ang kapatid ko. Doon talaga sa nagpaparamdam sa kung saan mang kwarto natutulog si Monica. Hanggang sa naisip na ni Ama ang magparonda ulit ng mga bantay tuwing gabi. Sa pagkakataong yon ay ang buong palibot na ng tahanan ng Panginoon ang kanilang babantayan. Noon ay hindi na kami nakakarinig ng kakaibang mga kaluskos at hindi na rin nakakaamoy ng kung anong masangsang. Yun nga lang ay bigla-bigla pa rin akong nagigising kapag gabi. Kumakalabog ang dibdib at pinanlalamigan ng pawis. Pakiramdam ko ay may nagmamasid talaga sa amin kahit wala naman kaming nakikita. Anak, lalakad tayo ulit mamayang gabi para manghuli ng alay. Ihanda mo ang sarili mo. Opo, Ama. Pero paano po sina Ina at Monica? Huwag kang mabahala. May mga magbabantay sa kanila. Sinabihan ko na ang mga bantay na patay na agad ang halimaw kapag namataan nila. Ang akin lang, hindi pwedeng tumigil ang mga gawain natin para sa Panginoon. Dahil lang sa kung anong nilalang. Kapag nagpadaig tayo sa takot at pangamba, panalo ang kalaban. Naiintindihan ko po. Sumapit ang gabi ng panghuhuli ng alay. Gaya sa karaniwan ay sumama ako. Ang hindi ko alam, ang gabing iyon na pala ang magiging simula ng mas matindi pang mga pagbabago sa buhay ko. Ilang oras din kaming nagpalibot-libot sa mga lansangan. May isang binatilyo kaming nahuli at napatulog. Subalit nang suriin namin ay mayroon siyang tato sa likod. Kaya naman ibinaba namin siya ng sasakyan tsaka iniwan sa gilid ng kalsada.
Muli kaming nagpalibot-libot sa gitna ng gabi hanggang sa may namataan kaming isang naglalakad na dalaga. Sa tansya namin ay kaidaran ko lamang ang babaeng yun o mas bata sa akin ng konti. Hindi gaanong katangkaran pero maganda ang hubog ng kanyang katawan. Ang suot niya ay isang blusang dilaw at pantalong maong. Nakayuko siya habang mabagal na naglalakad. Hinahayaan lamang niyang nakalugay ang mahaba at maalon niyang buhok. Sa palagay ko po ay katanggap-tanggap ang babaeng yun, Ama. Magaling. Humuhusay ka na sa pagpili ng alay, anak. Sige, yun ang puntirihin natin. Ilang minuto pa ay napansin naming wala na halos ibang mga sasakyan at tao sa kalsada. Doon na kami bumuelo. Nang makatsyempo ay mabilis namin siyang hinablot. Agad siyang niyakap ng isa pa naming kasama at ako naman ang nagpasinghot ng pampatulog sa kanya. Hindi ko maiwasang magtaka. Oo, napaigtad siya dahil sa gulat. Pangkaraniwang reaksyon yon ng ating katawan. Subalit katakatakang hindi siya nagpupumiglas. Hindi siya nagsusumigaw. Hindi siya umiiyak. Hindi rin niya kami minura-mura. Basta habang inilalapat ko ang panyong may pampatulog sa kanyang ilong at bunganga ay nakatitig lang siya sa akin. Hindi ko malilimutan ang mga matang yon. Wala kahit kaunting takot man lang. Walang anumang damdamin, maliban na lang siguro sa pagtataka. Diretso lang ang kanyang titig sa akin hanggang sa unti-unti na nga siyang napapapikit nang tumatalab na ang gamot. Nang mawalan na siya ng malay ay hinubad na namin ang lahat ng kanyang mga suot. Nakita naming sadyang kay ganda ng kanyang pangangatawan. Makinis ang balat. Walang kahit anumang sakit, pasa, sugat, tato o butas ng hikaw. Hindi ko rin maitatangging napakaganda ng kanyang mukha. Yun nga lang ay kapansin-pansin ang pagiging malamlam ng kanyang mga mata. Ikaw ulit ang magbabantay sa alay, Tadeo. Huwag mong kakalimutan ang kadena, ha? Wala pong problema, Ama. Ako na pong bahala. Magpahinga na po kayo. O sige, puntaan ko rin muna ang iyong ina at si Monica. Baka kasi nang gambala na naman yung aswang na yon habang nasa labas tayo. Nang makauwi na kami sa tahanan ng ating Panginoon ay dineretso namin yung dalaga sa kulungan ng mga alay. Ako ang inatasan ni Ama na magbantay kaya naman nang mailapag siya sa higaang nasa maliit na silid ay iniwan na nila ako. Inasikaso ko ang kadenang nakakabit sa dingding tsaka ginapos yun sa kanang binti ng dalaga. Lalabas na sana ako ngunit napatingin ako ulit sa babaeng biglang gumalaw. Muling nagtama ang aming paningin nang siya ay magising. Hinihintay ko lang noon na siya ay umiyak. Magsumigaw at magwala sa loob ng ilang sandali, subalit hindi yun nangyari. Nanatili lamang siyang tahimik habang nakatitig sa akin. Blanko ang kanyang mga mata. Wala kahit anumang damdamin. Wala kahit pangamba o takot man lang. Nasaan ako? Bakit niyo ako dinukot? Anong gagawin niyo sa akin? Natauhan na lamang ako nang bigla siyang magsalita. Napakaganda ng kanyang boses. Nililinlang lang ba ako ng pandinig ko? Pero hindi napakaganda talaga ng kanyang boses. Yun nga lang ay wala rin yung kahit na anong damdamin gaya ng kanyang mga mata. Mga matang nabakasan ko lang ng pagtataka nang kausapin ka siya. Iaalay ka namin sa Panginoong Magkuno bukas ng gabi sa pananambahan. Ha? Anong iaalay ang sinasabi mo? Tsaka, Panginoong Magkuno? Sino yun? Hindi mo kilala ang Panginoong Magkuno? Kung sa bagay, ano pa nga bang inaasahan ko sa isang taga-ibabang mundo? Mga taong walang alam. Kami rito ang naghihirap sa pagsunod sa kaloob ng Panginoon, habang kayo naman ay nalulunod sa kasalanan. Hindi ko talaga maintindihan ang sinasabi mo. Mga taga-kulto ba kayo? Maniwala ka sa akin. Hindi ko alam ang tungkol sa Panginoong sinasabi mo.
Wala namang Panginoon eh. Kathang isip lang ang mga Diyos na yan. Mangilabot ka nga dyan sa mga sinasabi mo. Anong katang isip? Totoo ang Panginoong Magkuno at kasama namin siya rito sa kanyang tahanan. Nagtiim ang mga bagang ko sa narinig. Noon din ay agad akong tumalikod at lumabas ng silid. Pabalagbag kong naisara ang pinto. Umupo ako sa sahig sa may tabi ng pinto tsaka itinukod ang magkabilang siko sa mga tuhod. Inis na inis ako noong mga sandaling yun. Napipikon dahil sa pagtuya ng babae sa ating mahal na Panginoong Magkuno. Siguro nga ay hindi siya nagwala, nagpumiglas o nag-ingay ng hinuli namin. Ngunit sa panunuya naman pala niya idadaan ang panlalapastangan sa pangalan ng Diyos. Isang malaking kahangalan ng sabihing walang Diyos. Napabuga ako ng malalim na buntong hininga. Narinig yata iyon ng dalagang nasa loob ng silid dahil noon din ay bigla na lamang siyang nagsalita. Anong pangalan mo? Tadeo. Ako si Tadeo. Bakit mo na itanong? Wala lang. Kung totoong iaalay niyo ako sa Panginoon niyo, ibig sabihin, papatayin niyo ako, tama ba? Ano lang ba yung malaman ko yung pangalan ng kasama ko bago mamatay, di ba? Hindi ka ba talaga kinikilabutan dyan sa mga pinagsasabi mo? Yang sinasabi mong hindi mo alam ang tungkol sa Panginoong Magkuno. Yang sinasabi mong katang isip lang ang Diyos. Para sa'yo ba, Tadeo, totoo talaga ang Panginoon? Yung Diyos na tinatawag niyong Magkuno, totoo ba siya? Aba syempre naman, utang namin sa kanya ang lahat. Siya ang dahilan kung bakit namumuhay kami ng tahimik at maginhawa rito sa kanyang tahanan. Kailanman ay hindi kami kinakapos sa mga pangangailangan namin. Nakakakain, nakakatulog at nakakapaglibang kami ng walang inaalala. Mukhang naiintindihan na kita kahit papano. Alam mo kasi, wala ako niyang katahimikan at kaginhawa ang sinasabi mo. Isang malaking kalokohan ng buhay ko. Ang Panginoon ang nagkaloob sa buhay nating lahat. Hindi tamang tuyain mo ang kanyang biyaya. Sana nga ganun lang kasimple ang bagay-bagay, no? Alam mo kasi simula pagkabata ko pa lang, hindi ko na naranasang maging masaya. Lumaki ako sa nanay kong sugarol, lasinggera, tapos nag-asawa siya ulit. Tapos isang masamang tao yung lalaki. Nambubugbog at isa siyang baboy. Binaboy niya ako ng paulit-ulit. Tapos na magdalaga ako, binenta niya ako sa kung kani-kaninong lalaki. Lahat para lang matustusan yung katarantaduhan nila ng nanay ko. Bakit mo sinasabi sa akin ang lahat ng yan? Wala naman akong kinalaman sa buhay mo eh. Isa ka lamang alay. Siguro dahil malapit na akong mamatay. Siguro nga ganun. Ikaw ba? Anong buhay meron kayo rito? Siguro masaya talaga kayo, no? Pasensya na pero hindi ako pwedeng magkwento ng marami tungkol sa amin. Kahit tungkol sa pamilya mo na lang, bawal din? Ikaw ba? May mga mahal ka din sa buhay? May mga kapatid? Kaibigan? May kapatid ako si Monica, 2 taon. Alagaan mo siya, Tadeo. Alam mo kasi, masahol ang mundo. Hindi ko alam dito sa inyo pero masaklap ang buhay sa amin. Nalulungkot ako pag may nakikita akong mga batang nahihirapan sa murang edad. Nakikita ko sa kanila yung sarili ko. Nahihiling ko sa hangin na sana hindi nila danasin lahat ng pinagdaanan ko. Tapos, naiinggit naman ako pag may nakikita akong buo at masayang pamilya. Hindi ko naman pinapabayaan ang kapatid ko. Mahal na mahal ko ang kapatid ko. Masaya akong marinig yan. Pasensya ka na sa akin ha. Napadaldal tuloy ako. Ganito lang talaga siguro pag malapit ka nang mamatay. Sa lahat ng mga alay na kinuha namin, ikaw lang ang ganyan. Lahat sila'y nagwawala, nagsusumigaw, tapos nagpupumiglas. Lahat sila ay ayaw maging alay. Ikaw ba? Di ka natatakot? Yung totoo? Hindi ako natatakot. Nagpapasalamat pa nga ako Kasi matatapos na rin yung buhay ko. Nanginayang, oo. Nanginayang ako kasi pangit yung naging buhay ko. Pero wala
Ayoko na, Tadeo. Suko na ako. Wala rin naman kasi nagpapahalaga sa akin eh. Ang totoo nga niyan, pakiramdam ko, ikaw pa lang yung taong nakinig sa akin ng ganito. Sabihin na natin kakaiba ka at pakay niyo akong patayin pero ewan ko, parang gusto ko talagang ilabas ang lahat ng nasa loob ko ngayon eh. Tuloy-tuloy pa kaming nag-usap ni Mabel. Ikinuwento niya sa akin ang iba't ibang mga bagay tungkol sa kanyang masalimuot na buhay. Pinagtitibayan ko lang talaga ang kalooban ko upang hindi ako malinlang ng kanyang mga sinasabi. Gusto ko rin sanang magkwento. Gustong-gusto ko, kaso nga, bawal. Hindi kami pwedeng basta na lang magbahagi ng salita ng Panginoong magkuno sa mga mabababang uri. Humaba ng humaba ang usapan namin hanggang sa di ko na namalayang nakatulog na pala ako, pasandal sa gilid ng pintuan. Nang mag-umaga ay hindi nawala sa isip ko si Mabel. Natatakot ako dahil baka nadudungisan na ng mundong ibaba ang aking kaluluwa. Natatakot akong baka maparusahan ako ng Panginoong magkuno. Gusto ko sanang magsabi kay Ama ngunit nag-aalinlangan din ako. Kaya naman sinarili ko na lang muna ang gumugulo sa utak ko. Sabi ko sa sarili, huhugot muna ako ng sapat na lakas ng loob para magsabi kay Ama. Kinagabihan ay gabi ng pagsamba. Kami ay nagpunta sa kulungan ng alay. Nakita ko ulit si Mabel. Ganoon pa rin ang kanyang mga mata. Walang damdamin. Hindi na rin siya nagsalita ulit, bagamat nakapako ang tingin sa akin. Ako naman ay nag-iiwas ng tingin at baka may mapansin si Ama. Ngunit di ko itatangging kumakalabog ang dibdib ko sa tuwing nagtatama ang aming mga mata. May bahagi sa kalooban ko na gusto pa siyang makausap ulit. Gusto ko siyang makausap ng matagal tuwing gabi. Subalit gaya niya, nanatili akong tahimik. Walang kaalam-alam na pagsisisihan ko palang wala akong ginawa noong mga sandaling yon. Tadeo, eto ang timba. Ikaw muna magpaligo sa alay ngayon. Mas mabuti nang masanay ka sa ganitong gawain. Pero Ama. Tumatanggi ka ba, anak? Hindi po. Gagawin ko po, Ama. Sa ngalan ng Panginoong magkuno ay gagawin ko. Napalunok ako ng laway sa sinabi ni Ama. Nanginginig ko ring inabot ang bakal na timbang may lamang tubig na may kahalong katas ng mga piling halaman. Gamit ang isang kahoy na tabo ay pinaliguan ko nga si Mabel. Pagkatapos ay pinahiran ko naman siya ng langis mula ulo hanggang talampakan. Sa buong pagkakataong yun ay bahagyang nanginginig ang kalamnan ko sa di ko malamang dahilan. Nanatili ring tahimik si Mabel habang nakatingin sa akin. Sunod ay ginapos na namin siya gamit ang mga abakang lubid tsaka dinala na sa bulwagan. Inilapag namin siya sa altar at tinali ang kanyang mga binti at braso. Aalis na sana ako, ngunit napalingon din ako kay Mabel nang bigla siyang magsalita. Salamat sa pakikinig sa akin kagabi ha. Sana maging masaya kayo ni Monica. Gusto ko pa sanang magtagal sa kanyang tabi. O di naman kaya ay gusto ko siyang buhatin palabas at dalhin sa kung saan. Gusto kong itanong kung ano ang ibig niyang sabihin. Gusto ko siyang makausap, pero hindi pwede. Tumalikod at dumiretso sa may bandang gilid ng bulwagan kung saan pumwesto sina Ina at Monica. Wala ako sa sarili noong buong pananambahang yun. Tila ba ako ay isa lamang laruang disusi na sumusunod lang sa mga pananalangin at pag-awit. Nilulukob ng usok ng insenso ang buong bulwagan. Pilit kong iniiwas ang tingin kay Mabel lalo na at napapansin kong sa akin pa rin bumabaling ang kanyang mga mata matapos magpalinga-linga sa paligid. Hanggang sa namalayan ko na lang na patapos na pala ang pananambahan namin noong gabing yun
Nakaumang na ang punyal ng punong pari sa dibdib ni Mabel. Nangingilid ang luha ko bagamat pinipigil ko. Nanlabo ang paningin ko, ngunit sa gitna ng mausok na bulwagan ay naaninag ko pa rin ang pagtarak ng punyal sa kanyang dibdib. Naistatwa ako sa kinatatayuan. Makiramdam ko ay nabingi ako. Di ko marinig ang panghuling dasal ng pari. Lalabas na sana kami noong natapos na ang pananambahan, ngunit bigla namang nagsalita ang mahal nating Panginoon si Magkuno. Nanatili siya sa loob ng saradong mga pinto sa altar, ngunit dinig na dinig namin ang makapangyarihan niyang boses. Makinig kayo sa akin. Panginoong Magkuno, ano po ang inyong sasabihin? Kami po ay makikinig sa inyo. Sa susunod na kabilugan ay banal na Biyernes. Ito ang gabi kung kailan ako pinakamakapangyarihan. Gusto kong dalhan ninyo ako ng isang espesyal na alay. Espesyal na alay? Sabihin niyo lamang po ang inyong nais at aming susundin, mahal na Panginoon. Ang iyong anak, Hernan, si Monica. Si Monica, gusto niyong alay ang kapatid ko. Pero bakit po, Panginoon? Patawad. Ngunit bigyan niyo po ako ng paliwanag. Tuluyan akong nawala sa sarili. Sa gilid ng altar, sa harap ng walang buhay na si Mabel, di ko napigil ang sariling magwala, umiyak at magsumigaw. Hindi ko na naisip ang kalapastangang ginagawa ko noon sa ngalan ng Diyos. Gusto kong magmakaawang baguhin ng Panginoong Magkuno ang kanyang sinabi, ngunit pinigilan ako ni Ama. Si Ina man ay wala ring magawa kundi ang humagulhol na rin habang yakap-yakap si Monica. Hinila ako palabas ng iba naming mga kasama. Patuloy lang ako sa pagsusumigaw. Huli kong nakita ang walang buhay na mga mata ni Mabel bago ako nakaladkad palabas ng bulwagan. Dire-diretso nilang dinala ang pamilya namin sa silid ni Ama at Ina. Doon ay dinasalan nila kami ng dinasalan. Si Monica ay patingin-tingin lamang sa amin. Siguro ay nagtataka kung bakit umiiyak kami ni Ina. Siguro ay wala pa siyang kamalay-malay na iaalay siya sa ating Panginoong Magkuno. Papatayin siya at iaalay sa Diyos. Papatayin si Monica? Napaisip ako, pinapatay nga naman namin ang mga alay kada kabilungan ng buwan. Kung ganun, papatayin din nila si Monica. Papatayin si Monica. Papatayin si Monica kagahin ang ginagawa namin sa mga alay kada buwan. Papatayin si Monica. Ayokong mamatay si Monica. Ang mga kapatid kaya ng mga pinatay namin ayaw ring mamatay ang mga kapatid nila. Pero hindi mahalaga ang iniisip at nararamdaman ng madudungis na mga tagababa. Ang mahalaga lamang ay masunod ang kalooban ng ating mahal na Panginoong Magkuno. Subalit, hindi ba mahalaga ang naiisip at nararamdaman ko? Nabahiran ba ang kaluluwa ko ng dumi ng mundo kaya ako nagkakaganito? Ito ba ang bunga ng pakikipag-usap ko sa isang alay? Hapunan matapos ang gabi ng pananambahan, hindi ako makakain ng maayos dahil sa mga gumugulo sa isip ko. Kumain kayo na maigi. Banal na pagkain ang nasa harap natin ngayon. Kailangan wala tayong sayangin. Mahal, hindi na ba talaga magbabago ang isip ng Panginoong Magkuno? Kailangan ba talaga nating ialay si Monica? Ako man ay nabigla rin sa kanyang sinabi, Agnes, pero wala. Sinubukan ko na siyang kausapin sa harap ng kanyang pinto pero di naman niya ako sinasagot. Ibig sabihin buo na ang kanyang utos. Kailangan nating sundin kung ayaw natin siyang galitin. Sana talaga mabago pa ang kanyang isip. May isang buwan pa naman eh. Baka sakali, di ba? Anak, yan ay karne ng alay. Banal na pagkain yan. Hindi natin yan dapat sayangin at alam mo yon. Alam ko naman po, Ama. Pero masama po kasi talaga ang pakiramdam ko eh. Pwede po bang dalhin ko na lang itong plato sa kwarto ko? Tapos doon na lang ako kumain kapag maayos na ang pakiramdam ko. Kung yan ang makakabuti sa'yo, sige. Basta ubusin mo yan, ha?
Hindi ko manguya ang bukal sa loob na pagpayag ni Ama sa kaloob ng Panginoong magkuno. Kaya dinala ko na lang ang platong may pagkain at umalis na sa hapag. Pagdating ko sa kwarto ay nilapag ko ang plato sa lamiseta. Napatingin ako roon. Kanin, tapos ang ulam ay inihaw na karne ng bandang tadyang ni Mabel. Tinanggal ko ang karneng nakakabit sa buto. Tinapon ko ang laman tsaka itinago ang buto at sa totoo lang ay hindi ko alam kung bakit ko ginawa ayon. Pero siguro ay naghahanap lang ako ng makakausap tungkol sa mga bumabagabag sa isip ko. Kaya ko naiisip si Mabel. Pakiramdam ko ay gusto ko ring may makinig sa akin gaya ng pakikinig ko sa kanya. Lumipas ang mga araw nang hindi talaga umaayos ang isip at kalooban ko. Sa umaga ay ibinubuhos ko ang oras sa pakikipaglaro kay Monica. Kung sakali man kasing maialay nga siya, ayokong mamatay sang malungkot. Pero siguro nga palusot ko lang yun kasi ang totoo, ang sarili ko ang ayaw kong malungkot. Sa gabi naman ay hindi ako makatulog ng maayos. Nasaan ako? Ang bulwagan. Bakit Nasaan ako? Bakit niyo ako dinukot? Ano gagawin niyo sa akin? Nakikita ko si Mabel sa panaginip ko. Naroroon kami sa bulwagan bagamat walang ibang tao. Mausok ang paligid gawa ng usok ng insenso. Nakahiga at nakagapo siya sa altar. Ako naman ay nakatayo sa kanyang bandang paanan kaya kitang-kita ko ang kabuuan ng kanyang kahubdan. Naliligo sa tubig, langis at dugo. Kitang-kita ko rin ang mga mata niyang walang damdamin. Sa una ay salita ako ng salita ngunit tahimik lang siyang nakatingin sa akin tsaka na siya tumugon makalipas ang iilang minuto. Salamat sa pakikinig sa akin kagabi ha. Sana maging masaya kayo ni Monica. Bumubugso ang usok sa bulwagan. Napapikit ako at naitabon ang isang braso sa mukha. Ilang sandali pa ay dumilat na ulit ako at tumingin pabalik sa altar. Halos malaglag ang puso ko nang makitang si Monica na ang naroroon. Gaya ni Mabel, wala rin siyang saplot at naliligo sa tubig at langis. Nakahiga at nakagapos habang nakapago ang mga mata sa akin. Iyak ng iyak ang kapatid ko. Nakikiusap na kalagan ko siya ngunit hindi ko maigalaw ang katawan ko. Ilang sandali pa ay nakita ko na lang na gumuhit ang isang sugat mula sa kanyang dibdib papuntang leeg. Doon ay tumatagas ang napakaraming dugo na bumabalot na rin sa buo niyang katawan. Lalo pa siyang nagsusumigaw, nakikiusap na huwag ko siyang hayaang mamatay. Monica! Panaginip? Pinabangungot ako. Monica! Ang kapatid ko! Lumipas pa ang mga araw at linggo. Papalapit na ang banal na Biyernes. Sumagad ang init ng paligid kaya natuyo ang mga talahib sa labas ng tahanan ng Panginoon. Papalapit na rin ang sunod na gabi ng pananambahan. Palala ng palala ang bagyo sa kalooban ko. Hindi ko pa rin matanggap na mamamatay si Monica mismo sa aming mga kamay. Hanggang sa sumapit na ang gabi bago ang kabilugan ng buwan. Lapastangan na akong lapastangan sa paningin ng Panginoong magkuno. Mababang uri na akong mababang uri, subalit mahal na mahal ko ang kapatid ko at ayoko siyang mamatay. Nag-aalinlangan man ay pinilit kong lakasan ang loob para lang mailigtas ang kapatid ko. Ina? Tadeo, kung pakikiusapan mo akong gumawa ng paraan para baguhin ang isip ng ating Panginoon, alam mong wala na akong magagawa. Maniwala ka, anak. Masakit din sa akin ito. Napakasakit. Pero hindi ko alam kung paano ililigtas si Monica. Hindi po yun, Ina. Gusto ko lang sanang makiusap na sa akin muna tumabi si Monica ngayong gabi. Huling gabi na naming magkasamang magkapatid eh.
Siguradong mangungulila ako sa aking bunso. Tadeo! Nagpipigil lang ako ng tuwa ng pumayag si ina. Umaayon ang lahat sa unang bahagi ng plano ko. Ang hindi ko lang sigurado ay kung magtatagumpay ba ako sa mga susunod na hakbang, pero sana nga ay walang maging aberya. Dinala ko nga sa kwarto si Monica at pinatulog. Matulog ka na ha, Monica. Dito lang si Kuya sa tabi mo. Hindi kita iiwan. Mahal na mahal kita, Monica. Mahal na mahal. Patawarin niyo ako, ina. Ama. Pero hindi ako papayag na may mangyaring masama sa kapatid ko. Hindi. Ililigtas ko si Monica. Ilalayo ko rito ang bunso kong kapatid. Nanatili akong gising habang naghihintay ng tamang oras para kumilos. Naghintay ako ng 1:00 ng madaling araw tsaka siniguradong wala ng tao sa labas ng silid. Doon na ako kumuha ng bagong hasang itak na nakasukbit pa sa kaluban. Itinali ko yun sa aking baywang. Binuksan ko ang pinto ng kwarto ko at sumilip sa labas. Nagpalingalinga at nakitang wala ng kahit sino mang tao sa pasilyo. Napakatahimik din ng paligid. Lumakad ako papunta sa mga lagayan ng susi at kinuha ang susi ng tarangkahan. Sa buong pagkakataong yun ay nakayapak lang ako upang di ako makagawa masyado ng ingay. Bumalik ako ng kwarto ko. Sinarado ulit ang pinto at maingat kong kinarga si Monica. Bakit ka nagising? Matulog ka na ulit. May pupuntahan lang tayo. Matulog ka lang sa balikat ni Kuya ha. Sige na. Pagkagising mo, gagala na tayo. Ayos? Nagising si Monica kaya hinele ko na lang muna siya para makatulog ulit. Nang makabalik na siya sa pagkakahimbing ay doon ko na binuksan ulit ang pinto ng kwarto ko. Siniguro ko ang pagkakakarga ko kay Monica sa kaliwa kong braso tapos kinuha ko naman ang gasera ko gamit ang kanan. Lumabas ako ng silid. Wala pa ring tao sa pasilyo at napakatahimik ng paligid. Ngunit nabibingi naman ako sa lakas ng kalabog ng sarili kong dibdib. Maingay din ang utak ko kakaisip kung ano ang sasabihin kong palusot kung sakali mang may makakita sa amin. Halos hindi humihinga akong nakalakad palabas ng aming tinutuluyang gusali. Nagpalinga-linga ako sa bakuran. Wala pa ring katao-tao. Tumuloy ako papunta sa tarangkahan ngunit kumuha sa pansin ko ang pinto ng bulwagan. Bakit nakabukas ang bulwagan? May tao ba sa loob? Lagot ako nito. Tumingin ako sa bakal na tarangkahan. Hindi ko tanaw ang kabilang dako pero siguradong napakadilim sa may talahiban at kakahuyan ng bundok. Muli kong ibinaling ang mga mata sa bahagyang nakabukas na pinto ng bulwagan. May lumulusot na konting liwanag mula sa loob. Liwanag na galing sa mga sulong nasa altar. Lumakad ako palapit doon. Sumilip ako sa loob. Nakita kong nakasindinga ang 2 sulong sa magkabilang gilid ng pintuang nasa altar. Subalit animo'y sandaling huminto ang pagtibok ng puso ko nang makitang bukas din ang pinto patungo sa tinutuluyan ng ating Panginoong magkuno. Kailanman ay hindi ko pa nasaksihan ang ganitong tagpo. Nagbubukas lang naman kasi ang pinto sa altar kapag sarado na ang mismong pinto ng bulwagan. Subalit sa pagkakataong yun ay parehong bukas ang mga pintong iyon. Lumabas ba ang Panginoong magkuno? Kung oo, saan naman kaya siya nagpunta? Kinabahan akong lalo. Natakot akong baka mismo ang Panginoon ang makahuli sa aking itinatakas ang gusto niyang alay. Pero hindi. Naroroon na ako. Ayoko nang umatras. Ililigtas ko si Monica. Lumunok ako ng laway. Dali-dali akong lumakad papunta sa tarangkahan. Inilapag ko muna ang gasera sa lupa tapos binuksan at tinanggal ang kandado ng tarangkahan. Pinulot ko ang gasera. Marahan kong sinipa ang isang bahagi ng bakal na tarangkahan. Nangilo ako sa malakas nitong langit-ngit. Siguradong maririnig yon ng sino mang gising. Nagising na rin mismo si Monica.
Tinanong niya kung bakit nasa bakuran kami at kung saan kami pupunta. Pigit ka na ulit, Monica. Hindi pa tayo nakakarating eh. Kailangan kasi tulog ka pagdating natin doon. Para ba mas masaya? Noong pumikit na ulit si Monica at inihiga na ang ulo sa balikat ko ay lumakad na ako palabas ng bakuran. Subalit, natigilan ako nang sumalubong sa amin ang isang pamilyar na nilalang. Kulay putik ang kaliskisin niyang balat. Pula ang mga matang may sapusa at puno ng matatalim na mga ngipin ng naglalaway na bunganga. Saan kayo pupunta? Hindi! Saan mo dadalhin yung alay? Saan mo dadalhin ang pagkain ko? Nanginig ang kalamnan ko nang dumagundong ang boses niyang parang galing sa hukay. Nang hilakbot ako, sagad hanggang kaluluwa. Gusto kong manalangin sa ating Panginoong magkuno. Gusto kong humingi ng tawad sa Kanya at humiling na sana ay iligtas niya kami. Subalit hindi yun maaari. Hindi maaari dahil kilalang kilala ko ang boses ng kaharap na halimaw. Hindi ako pwedeng magkamali. Siya mismo ang sinasamba naming Panginoon. Ang Panginoon ay isang aswang. Natauhan na lamang ako nang mapasigaw si Monica. Hindi ko napansing napadilat na pala siya ulit at nakatingin na rin sa kinikilala naming Panginoon. Sa takot ko para sa kaligtasan ng kapatid ko ay mabilis akong tumakbo palagpas sa halimaw. Mahigpit ang yakap ko kay Monica at ang hawak ko sa sulo, subalit hindi pa man ako nakakalayo ay nahablot na ng aswang ang kaliwa kong braso kaya nabitiwan ko ang kapatid ko. Hindi kayo makakaalis! Naloko na! Takbo na, Monica! Bilisan mo! Susunod ako sa'yo! Pangako, susunod ako! Takbo na! Mabuti na lang at nakinig ang kapatid ko. Mabilis siyang kumaripas palayo. Lumusot sa makitid na daanan sa gitna ng talahiban. Garalgal na humiyaw ang Panginoong magkuno. Nagtangka pa siyang habulin si Monica ngunit mabilis kong naiharang sa kanya ang kamay kong may hawak na gasera. Napaatras ang Panginoon. Binunod ko ang itak mula sa kaluban at agad ko iyong iwinasiwas sa mukha ng halimaw. Lapastangan na akong lapastangan pero wala nang tumatakbo sa isip ko noon kundi ang kaligtasan ng kapatid ko. Pangakas na mortal! Sinusuway mo ang kalooban ko! Hindi mo makukuha si Monica! Ililigtas ko ang kapatid ko! Iwinasiwas ko pa ng maraming ulit ang patalin ngunit mabilis siyang nakakailag. Kinakalmot din niya ako ng matatalim niyang kuko at nadali ako sa balikat. Inilalapit ko sa kanya ang kasera. Noon ay napapansin kong gumuguhit sa kanyang mata ang pag-aalinlangan kapag kaharap ang apoy. Kaya naman ang gasera na ang inilalapit ko sa kanya imbis na ang itak. Hindi siya makalapit sa akin. Pansin kong naiinis na siya sa ginagawa ko. Anong ginagawa mo? Tadeyo! Sandali akong natigilan nang marinig ang bulyaw ni Ama mula sa loob ng tarangkahan pero hindi ako nagpatinag. Ayokong makinig sa isang taong walang pagpapahalaga sa sarili niyang anak. Wala siyang pakialam kahit mamamatay pa si Monica kaya wala na rin akong pakialam kahit maparusahan pa siya ng Panginoon dahil sa kapangasan ko. Ilang sandali pa ay natanaw ko nang papalapit na rin ang iba pang mga tagasunod ng Panginoon. Alam kong mahihirapan ako kapag nakalabas na sila ng tarangkahan, kaya taranta ko nang inilapit ng husto ang gasera sa mukha ng Panginoong magkuno. Napahiyaw na naman siya ng ubod ng lakas. Kahit nanginginig pa talaga ang kalamnan ko sa kilabot ay kinuha ko na ang pagkakataong yon para tumakas. Ngunit nagawa pa akong matadyakan sa likod ng galit na halimaw. Napasubsob ako sa may talahiban at nabitawan ko ang gasera. Mabilis na kumalat ang apoy sa mga tuyong damo. Hindi! Sunog! Si Monica! Monica! Nasaan ka? Monica! Taranta akong bumangon at nagpalingalinga. Hindi ko mahanap ang kapatid ko. Ang natatanaw ko lang ay ang nag-aapoy na talahiban. Nasusunog na rin ang damong nasa loob ng tarangkahan kaya hindi na rin mapakali si Ama. Maski ang Panginoong magkuno ay hindi ko na makita.
Tumakbo ako. Tinahak ko ang makitid na daang nilusutan ni Monica. Lalong nagatungan ang kilabot ko nang mapansin ang kakaibang mga bakas sa daang iyon. Naliliwanagan ng nagliliyab na bahagi ng talahiban. Kita ko ang maliliit na bakas ng mga paang malamang gawa ng kapatid ko. Ngunit doon din ay napansin ko ang mga bakas na mas malaki pa sa karaniwang paa ng tao. Kakaiba rin ang hugis nito, may paa ng mabangis na hayop na may matatalim na mga kuko. Kita ko rin sa lupa ang bahid ng kung anong napakalapot at manilaw-nilaw na likido. Binalisan ko ang pagtakbo. Magkasimbilis na yata ang kalabog ng dibdib ko, tagagtak ng pawis at pagkaripas ng mga binti. Ilang minuto pa ay narating ko na ang bungad ng kakahuyan. Medyo malayo na yun sa apoy at sa paanan ng isang puno ay nakita ko ang kapatid ko. Nakahandusay. Wakwak ang sikmura at dibdib at naglalawa sa paligid ng katawan ang dugo. Hindi. Hindi maaari. Hindi maaari ito. Hindi totoo to. Hindi. Monica, ang kapatid ko. Hindi! Kasalanan mo yan. Pangahas ka. Dapat lang yan sa'yo at sa kapatid mo. Magdusa ka, Tadeo. Magdusa ka! Manahimik ka! Halimaw ka! Magpakita ka sa akin! Harapin mo ako! Papatayin kitang demonyo ka! Papatayin kita! Magdusa ka habang buhay. Hayop ka! Hayop! Ah! Sinubukan kong hanapin sa kasukalan ng gubat ang kasumpasumpang aswang na tinuring ko pamanding Panginoon, subalit hindi ko na siya nakita pang muli. Naririnig ko lang ang karimari-marim niyang tinig na bumabarena sa ulo ko. Wala na ako sa sarili ko noon. Sa katunayan ay napakalabo ng alaala ko noong mga panahong yun. Ang sunod ko na lang na naalala ay nasa may paanan na ako ng bundok. Lumakad ako. Tinahak ko ang kalsada hanggang sa nakarating ako sa mga kabahayan. Nagpalaboy-laboy ako sa loob ng napakahabang panahon. Namumulot ng mga pagkain sa basurahan at nanghihingi ng limos sa mga tao. Namamasukat na rin ako sa iba't ibang trabaho gaya ng pagiging kargador at pahinante ng truck. Doon ko napatunayang oo, kasumpa-sumpa ang marami sa mga tao sa ibaba ng bundok. Ngunit marami namang mabubuti ang kalooban. Si Mabel kaya ay isa sa mga mabubuting tao? Hindi ko na yun masasagot, bagamat ramdam ko namang pareho lang kami ng kinamulatan. Namulat sa masahol na mundo, dito man sa ibaba o doon sa itaas. Sa ngayon ay nasa 3 dekada na ang nagdaan. Sariwa pa rin ang sugat na natamo ng puso ko, gawa ng pagkamatay ni Monica. Mag-isa pa rin ako sa buhay. Ako kasi ay hindi kailanman natuto kung paano makihalubilo ng maayos sa mga tao. Naiilang ako. May nakapagsabing siguro baliw ako. Hindi ko magawang itanggi kasi baka nga naman totoo. Baka nga isa akong baliw dahil lumaki ako sa kung tawagin ninyo ay kulto. Pahamak na katulong. Magandang araw na naman sa inyo mga kasityo. Ito pong muli ang inyong lingkod para sa isa na namang nakapangingilabot.
nakakatakot at puno ng kababalaghang episode dito sa Sitio Pangil. Ang kwentong tampok natin ngayon ay mula sa ipinadala sa atin ng ating letter sender na si Martha. Tungkol umano sa isang nakagigimbal na lihim na naranasan niya noong siya ay mamasukan bilang katulong sa bahay ng kanyang naging among doktor sa Parañaque City. Ilang dekada na rin ang nakalilipas. Halina't samahan niyo akong balikan ang kanyang pinakanakakatakot na umanong karanasan, mga kasityo. Simulan na natin ang kanyang kwento. Dear Sir Jupiter, tawagin niyo na lang po sana ako sa pangalang Martha. 56 years old. Tubo mula sa probinsya namin sa Naga City sa Bicol, Camarines Sur. Pero ngayon ay nakabase na dito sa Rizal. Shoutout nga po pala daw sa aking kumaring Adelpha na avid fan ng inyong channel, Sir Jupiter. Siya kasi ang nag-impluwensya sa aking makinig sa magagandang kwento nyo dito dahil isa po siya sa pinakamatagal nyo ng avid listener. Mabalik tayo sa aking kwento. Nangyari ito mga ilang dekada na rin po ang nakalilipas. Kung tama ang pagkakaalala ko, mga year 1986 yun. At nasa 18 anyos lang ako. Kaluluwas ko lang din noon ng Maynila matapos kong maglayas mula sa poder ng mahihigpit kong mga magulang noong araw. Nabalak sana akong ipakasal sa isang lalaking hindi ko naman gusto. Kapalit ng malaking lupang sakahang ipinangako niya noon sa tatay ko. Naaalala ko pang takot na takot ako nung una akong mapadpad sa syudad. Hindi ko alam kung saan ako pupunta ng mga panahong yun dahil wala naman akong kakilalang kahit na sino sa Maynila. Maliban na lang doon sa babaeng nakasakay at nakakwentuhan ko sa bus at siyang nagsabi sa akin na subukan ko raw humanap ng mapapasukang trabaho sa dyaryo. Specifically, sa Manila Bulletin na isang sikat na pahayagan nung araw. Hindi naman siya nagkamali ng pagbibigay sa akin ng suhestyon dahil dun mismo ay nakahanap na ako ng pag-a-applyan bilang kasambahay ng isang mayamang doktor na itago na lang natin sa pangalang Freddy. Napakalaki ng bahay ni Doc Freddy, mga kasityo. O mas tamang tawagin yung mansyon. Tandang-tanda ko pa kasing halos mapanganga ako sa lula noong una akong tumapak sa lugar na yon. Meron yung high ceiling, grand staircase, malawak na ground floor, malalaking kwarto, magagarang muebles at mga kasangkapan na mahahalata mo agad na mamahalin. Pero sa kabila ng magagandang bagay na yon tungkol dun sa mansyon, hindi pa rin maitatago ang kakaibang aura na tila bumabalot dito. Hindi ko alam kung bakit pero unang dating ko pa lang talaga doon, pakiramdam ko na agad ay kinikilabutan ako ng matindi sa hindi malamang dahilan. Sabi ko pa nga sa sarili ko noon, mukha naman kakong alagang-alaga yung bahay, pero bakit parang nakakatakot yatang tumira doon?
Pinilit ko na nga lang noon na huwag indahin yung nararamdaman kong takot. Inisip kong baka nadala ko lang yung mga pamahiing nakalakihan ko sa probinsya, kaya naninibago ako. Ang laki-laki kasi talaga nung bahay, kaya siguro ganun ang tingin ko. Kaya nga hindi na rin ako nagtaka nang malaman kong hindi lang ako ang nag-iisang maninilbihan sa bahay na yon. May isang kusinera, si Ate Edna. Isa pang kapwa ko kasambahay na si Mimi. Isang in-house hardinera, si Aling Flore. Ang driver na si Kuya Hiner at ang saksakan ng sungit na si Mang Leroy. Ang matandang gwardya na matagal na ring naninilbihan kay Doc Freddy. Sila ang mas madalas kong nakasama noon kaysa sa amo kong palagi namang wala at minsan lang kung umuwi. Halos ospital na talaga ang naging buhay niya, Sir Jupiter. Kasi nga wala na rin naman siyang asawa at anak. Maliban nga sa ilang mga kamag-anak niya na paminsan-minsan po ay dumadalaw sa kanya noon. Wala talagang maituturing na pamilya si Doc Freddy bukod sa aming mga tauhan niya. Kaya lang po, kahit kami noon ay takot namang lumapit at makipag-usap sa kanya dahil mukhang ubod niya ng sungit at miminsan lang kung magsalita. Gwapo sana. Kaso, mukha siyang istrikto. Yung tipong kapag nagkamali ka parang parurusahan ka niya agad. Mabuti na nga lang at mabilis kong nakaklose noon si Mimi. Palibhasa, magkasama kami sa kwarto at halos magkalapit lang kami ng edad. Madaldal siya. Maraming tanong tungkol sa buhay ko, katulad na lang kung saang probinsya na ako galing. Paano raw ba ako napadpad sa Maynila? May nobyo raw ba ako? Hanggang sa maya-maya, pawirdo na ng pawirdo ang mga tanong niya. Tulad na lang ng, kung may aswang daw ba sa amin? Kung nakakita na raw ba ako ng ganun? At kung ano raw ba ang mga alam kong pangontra kapag nakaengkwentro daw ako ng isang aswang. Napakamot na nga lang ako nun sa ulo kasi hindi ko kinakaya ang kadaldalan niya, Sir Jupiter. Kinabukasan po ay nag-umpisa agad ako sa pagtatrabaho. Linis dito, linis doon ang ginawa ko dahil gusto kong ipakita sa boss namin na masipag ako. Para naman kahit papaano ay hindi siya magsisi sa pagtanggap niya sa akin. Sa kalagitnaan ng paglilinis ko, doon ko nalaman na meron palang attic yung bahay. Aakyatin ko nga sana yun noon pero pinigilan naman ako ni Ate Edna at sinabing kabilin-bilinan daw ni Doc Freddy na huwag kaming aakyat doon. Dahil doon nakalagay ang mga importante niyang gamit tulad na lang ng mga papeles niya sa ospital at kung ano-ano pa. Doon din daw po kasi umi-standby si Doc kapag marami siyang kailangang aralin. Wala naman pong kaso sa akin yun, Sir Jupiter. Sa isip-isip ko, mas maigi nga kako yun at nang mabawasan ang trabaho ko sa bahay. Toka ko kasi talaga noon ang paglilinis ng buong bahay. Habang si Mimi naman ang nakatoka sa paghuhugas ng plato at pagtulong kay Ate Edna sa kusina. Dahil wala pa naman po talaga akong alam sa pagluluto ng mga panahong yon. Isang araw po, Sir Jupiter. Bigla na lang noong umuwi ang amo naming doktor. Galing sa halos ilang araw din itong pag-duty sa pinagtatrabahuan niyang ospital.
May dala po siyang isang malaking maleta na parang hirap na hirap pa siyang buhatin. Kaya naman nang makita ko siya ay nag-alok ako ng tulong, pero ang isinagot lang niya sa akin ay isang malamig na iling. Pagkatapos po ay nagdire-diretso na siya paakyat ng hagdanan. Tinawanan pa nga ako ni Ate Edna noon, Sir Jupiter, at sinabing ganun daw talaga ang boss namin. Misteryoso at hindi pala salita. Nang tanungin ko naman siya kung ano ba kasi ang laman ng maletang buhat-buhat ni Doc, nagkibit balikat lang siya. Sabi niya pa, wag ko na raw yung alamin dahil nung isang beses na nagtanong siya noon tungkol doon, napagalitan lang siya, kaya hindi na siya umulit pa. Pero hindi lang po iisang beses kong namataan si Doc Freddy na may daladalang malaki at mabigat na maleta sa tuwing uuwi siya galing sa ospital. Kaya nung una ay talagang naku-curious ako sa laman nun, Sir Jupiter. Parang gustong-gusto kong magtanong nun sa boss namin tungkol doon. Pero natakot akong mapagalitan. Kaya minabuti ko na lang din pong itikom ang bibig ko. Pero nung mga sumunod na panahon, nasanay na lang din po ako sa gawaing yun ng amo namin. Hanggang sa nagsimula pong mangyari ang isang bagay na muli na namang nagpabuhay ng kuryosidad ko. Siguro mga 2 buwan na rin akong nagtatrabaho noon sa bahay ng amo naming doktor ng isang hating gabi. Ay bigla na lang akong gisingin ng kasamahan kong si Mimi mula sa mahimbing ng pagkakatulog ko. Ang sabi niya sa akin, umuwi daw ang amo namin at nakita niya raw na may dalang malalaking maleta na sa pagkakataong ito ay hindi lang isa, kundi 2. Nasilip daw kasi ni Mimi ang amo namin na hirap sa pagbubuhat ng 2 maletang yun. Kaya nang alokin niya ito ng tulong, ay napilitan na raw po itong tanggapin yon. Magkatulong daw sina Mimi at Doc Freddy na iniakyat sa itaas yung 2 maleta at habang umaakyat sila, ay hindi raw po maiwasan ni Mimi na malanghap yung masangsang na amoy na nanggagaling sa loob ng buhat-buhat niya. Amoy bulok daw po yun, Sir Jupiter. Kaya medyo kinukutuban na siya. Hindi na raw siya pinasama pa ni Doc sa attic. Ang sabi daw nito sa kanya ay bumalik na siya sa pagtulog at siya na raw ang bahala dun sa mga maleta. Pero dahil po likas ang pagiging matigas ng ulo ni Mimi, ay nagkunwari lang daw siyang bumaba ng hagdanan. Pero ang totoo, ay nagtago lang siya sa likod ng pader pagliko niya ng hallway. Balak daw po kasi niyang silipin kung ano ang gagawin ni Doc sa attic. Pasilip-silip daw si Mina para hindi siya mahalata ng amo namin. Nung sa wakas daw po ay makaakyat na si Doc sa attic, bigla na lang daw pong nakarinig si Mimi ng kakaibang mga tunog dun sa attic. Mga yabag na parang may tumatakbo paikot sa buong kwarto. Pati na rin mga paghingal na parang sa aso na agad daw pong nagpakilabot ng matindi kay Mimi. Doon na sa dali-daling nagtatakbo pababa at papunta sa kwarto namin para gisingin ako. Hindi ko naman alam noon kung ano ang magiging reaksyon ko. Sabi ko pa sa kanya, baka mapagalitan kami. Bumalik na lang kako kami sa pagtulog gaya ng sabi ni Doc. Pero wala na po akong nagawa nung bigla niya akong hinigit patayo sa kama.
Sinabi niya pa nga sa akin, siya raw ang bahala. Hindi raw kami mahuhuli kasi nga alam niya naman na raw ang pasikot-sikot sa malaking bahay na yon. Iiling-iling na lang ako. Sir Jupiter, nung umakyat na nga ulit kami sa second floor, tapos ay tumapat pa talaga kami mismo dun sa bukana ng attic at nakinig sa mga kakaibang tunog na sinasabi sa akin ni Mimi. Nung una, diskumpiyado pa ako sa sinasabi sa akin ng kasamaan kong yon. Pero nung maya-maya pa ay bigla na lang kaming nakarinig ng parang mga kakaibang pag-ungol sa itaas. Doon na ako kinilabutan. Yung mga pag-ungol kasing yun, Sir Jupiter, bigla na lang ding nasundan ng mga tunog na parang may kung anong bagay na napupunit. Tapos ay hinahangkab at nilalapa yun ng isang mabangis na hayop. Napatanong pa ako kay Mimi kung ano yun, pero nagkibit balikat lang siya. Sabi niya pa, matagal na raw siyang nakakarinig talaga ng mga kakaibang tunog na ganon sa attic. Pero tuwing babanggitin niya raw po yun sa mga iba pa naming kasama sa bahay, ay pinagagalitan pa siya ng mga ito at sinasabing huwag daw siyang tsismosa. Maya-maya meron na namang mga yabag na parang naglalakad at papalapit sa pwesto namin, Sir Jupiter. Kaya kaming dalawa ni Mimi nagtatakbo na pababa dahil baka mahuli pa kami ni Doc. Agad-agad kaming naglock ng pintuan at kanya-kanya rin kaming talon sa mga higaan namin para magpanggap na tulog. Kung sakaling naramdaman ni Doc na may mga taong nag-uusisa sa kanya kanina, dun sa attic. Kinabukasan po, Sir Jupiter, ginising kami ni Ate Edna ng maaga dahil may gusto raw ibilin si Doc Freddy. Inaantok pa nga ako dahil sa puyat ko kagabi nung dumating ako sa salas kung saan niya kinakausap na rin yung iba. Ang sabi ni Doc, ilang araw daw siyang mawawala sa bahay dahil kailangan niya raw mag-duty sa ospital. Sa dami raw ng mga dinadalang pasyente sa kanila ng mga panahong yun dahil uso raw ang dengue. Nakita ko pa noon si Mimi na palihim pang ngumiti sa sinabi ng amo namin. Sabay bulong sa akin na sa wakas daw, makakapag-imbestiga na kami dun sa attic ng mas maayos. Hindi naman po ako sumagot sa kanya kasi nakita kong tinitigan kami ni Doc Freddy. Kakaiba ang paraang iyon ng pagtitig niya na halos hindi ko magawang salubungin. Nakakapanayo kasi yun ng balahibo. Ginagawa niya yun habang sinasabi sa amin na huwag daw kaming aakyat sa attic. Dahil may mga importanteng bagay daw siyang iniuwi doon kagabi lang. Pero pagkaalis pa lang ni Doc, ito namang si Mimi nilapitan na naman ako para ayaing linisin daw namin yung attic mamayang hapon kapag abala na sa kusina si Ate Edna at nagdidilig naman ng mga halaman sa ardin si Aling Flore. Tumanggi ako, Sir Jupiter, at sinabi ko sa kanya na mukhang nakita yata kami ni Doc kagabi dahil para kakong kami ang pinariringgan niya kanina bago siya umalis. Tinawanan lang ako ni Mimi noon, Sir Jupiter. Tapos sinabi niya sa akin na masyado lang daw akong praning. Baka raw type lang ako ng amo namin, kaya titig na titig ito sa akin kanina. Mga bandang 5:30 ng hapon katatapos ko lang ulit maglinis noon sa salas ng malaking bahay nang bigla na naman akong higitin ni Mimi. Tanong ako ng tanong sa kanya noon kung saan kami pupunta
at pilit kong binabawi ang kamay ko mula sa pagkakahawak niya. Kaya lang ay ayaw niya talaga akong bitiwan. Kinaladkad niya na talaga ako hanggang second floor tapos ay itinulak niya pa ako paakyat sa hagdanang patungo naman sa attic ng bahay. Hindi niya raw ako titigilan hanggat hindi niya nalalaman kung ano ba talagang meron dun sa attic na yon. Kating-kati na raw kasi siya dahil matagal na nga siyang nahihiwagaan sa misteryosong kwartong yun. Wala na naman akong nagawa. Kaysa naman kako paulit-ulit niya akong kulitin. Pinagbigyan ko na lang sa wakas ang kasamahan kong pahamak. Sinubukan naming buksan yung pintuan ng attic, Sir Jupiter, kaya lang ay nakasara po yun. Pero dun pa lang, kakaiba na agad ang naramdaman ko. Nakarinig na naman kami ng parang mga tumatakbong yabag na umiikot-ikot doon sa loob ng attic. Tapos, sinundan ulit yun ng tunog ng parang humihingal na hayop. Dahil nga doon, umatras agad ako pabalik. Sabay sabi kay Mimi na kung gusto niya talaga mag-usisa doon sa may attic, ay siya na lang at huwag nakako akong idamay. Nung pababa na ako sa makipot na hagdanan para sa attic, bigla pa akong nadulas at bahagyang nasugatan yung bandang batok ko. Gasgas lang naman pero kinabahan ako, kaya nasabi ko pa kay Mimi na kasalanan niya yun. Dapat kako ay hindi niya na lang ako kinaladkad dun. Napagtaasan ko siya ng boses, kaya inis na inis siya sa akin nun. At nagdadabog siya nung bumaba na kami ulit sa ground floor. Hindi ko na lang siya pinansin at nagpahinga na lang ako sa sofa habang siya ay dumiretso na ng kusina at tumulong kay Ate Edna. Ang totoo po, Sir Jupiter, hindi lang naman talaga si Mimi ang naku-curious sa kung ano bang itinatago ng amo namin doon sa attic na yon. Kahit nga ako, simula nang marinig ko yung parang mga kakaibang tunog na yung kagabi, iniisip ko na kung ano ba talaga ang meron doon. At ayaw kaming palapitin man lang doon ni Doc Freddy. Kaya lang po nangingibabaw pa rin talaga sa akin ang takot, Sir Jupiter. Para kasing may nagsasabi sa utak ko noon na may mangyayaring hindi maganda sa akin oras na pilitin kong alamin ang totoo. Kinagabihan po ay maaga akong nakatulog sa kwarto namin dahil na rin siguro sa pagod sa maghapong pagtatrabaho sa mansyon. Pero nung mga bandang 10:00 na ng gabi, naalimpungatan ako kasi narinig kong may kumakaluskos sa loob ng kwarto namin. Nung pagmulat ko ng mata, nakita ko si Mimi na may hawak-hawak na isang bungkus ng mga susi sa kamay niya. Napakunot agad noon ang noo ko at nagtanong ako kung saan niya yun nakuha at kung aanhin kako niya yun. Pero hindi naman siya sumagot. Ang ginawa niya lang noon, sinenyasan niya ako na huwag daw akong maingay. Tapos lumabas na siya ng kwarto namin. Natampal ko talaga noon ang noo ko. Napakatigas ng ulo ni Mimi, Sir Jupiter. Tapos ako naman, sa sobrang pag-aalala ko na baka pati ako ay mapagbintangan kapag may ginawa siyang kalokohan dun sa attic. Napabangon ako bigla ng higaan at sinundan ko siya sa itaas para pigilan sa kung anumang balak niyang gawin doon. Ang bilis-bilis pang tumakbo ni Mimi. Naabutan ko lang siya nung nasa tapat na ulit kami ng attic.
at sinusubukan niya na namang buksan yung pintuan gamit yung mga susi na hawak-hawak niya. Tatawa-tawa pa siya sa akin habang sinasabing nakuha niya raw yung mga susi na yon sa kwarto ni Doc. Sinabihan ko siyang ibalik yun. Sinubukan ko pang ang pigilan ng kamay niya pero huli na ako, Sir Jupiter. Dahil talagang nabuksan niya na po noon yung pinto nang wala man lang kahirap-hirap. Pagbukas pa lang po niya ng pinto, umalingasaw na agad yung napakasangsang na amoy na nanggagaling sa loob ng silid na yon. Kaya lang wala naman kaming makitang kahit na ano kasi nga ang dilim naman sa loob. Nagtaka kami kasi wala kaming makapang-switch ng ilaw na pwedeng magpaliwanag man lang sa paligid. Napatanong ako sa sarili ko kung paano kaya nakakakita si Doc sa loob nun kung wala palang ilaw doon. Sa kalagitnaan ng pag-iisip kong yun, Sir Jupiter, bigla na lang akong napaigtad nung parang may nakita akong dumaan sa harapan namin na isang anino. Hindi ko alam kung guni-guni ko lang yun dahil sa kapraningan ko o ano. Pero, inakabahan na talaga ako at sinabi ko kay Mimi. Pumasok naman si Mimi sa attic, Sir Jupiter, tapos pilit niya talagang kinapa sa mga pader ng kwarto kung may mapipindot ba siyang switch ng ilaw o kahit lampshade man lang hanggang sa bigla na lang pong lumiwanag yung loob nun. Napasuntok pa si Mimi sa hangin dahil sa tuwa. Pero wala pa man pong ilang segundo, ay bigla na lang nawala ang ngiti niya nung mapalingon siya bigla sa sulok ng attic. Napakunot ang noo niya, tapos kitang-kita ko nung unti-unting magsalubong ang kilay niya habang nanlalaki ang dalawang mata niya. Pati butas ng ilong ni Mimi, unti-unti ring nanlaki. Hanggang sa napanganga na rin siya at mukhang sisigaw na. Pero walang boses na lumalabas sa bibig niya at sa pagtataka ko naman, ang ginawa ko noon ay pumasok din ako sa loob para tingnan kung ano ba yung nakita niya. Pero parang yun na yata ang pinakamalaking pagkakamaling nagawa ko sa buong buhay ko, Sir Jupiter. Sa sulok po kasi ng kwartong yun, dun mismo sa pinakamadilim na parte na bahagya lang na nasisinagan ng liwanag, nakita ko ang isang nakapangingilabot na nilalang na nakasampa sa ibabaw ng isang walang buhay na katawan ng lalaki. Nilala pa ito nung malaking hayop na mukhang pinaghalong aso at walang sungay na kambing na pabaliktad ang pwesto ng katawan. May matatalas po itong ngipin at napakakapal pero matutulis na balahibo nito sa buo niyang katawan. Nanlilisik po ang mga mata nun, Sir Jupiter, habang nakatingin sa amin ni Mimi. Pero parang hindi niya yata magawang tagalan yung liwanag ng ilaw, kaya sa isang iglap ay naglaho siya bigla noon sa harapan namin. Sabi ko kay Mimi, tumakbo na kako kami. Mabuti na lang po, Sir Jupiter, at nakinig sa akin si Mimi sa pagkakataong yun. Nauna pa siyang tumakbo palabas ng attic kaysa sa akin. Pero bago pa ako tuluyang makalabas ng silid, Sir Jupiter, talagang naramdaman ko noon na may isang malambot, magaspang at basang bagay na bigla na lang humagod noon sa batok ko, dun sa parteng may sugat. Talagang pakiramdam ko noon natuyuan ako ng dugo sa sobrang takot. Nanlalamig at nangangatal ang buo kong katawan habang tumatakbo kami pababa ng hagdan ni Mimi. Dire-diretso kami noon sa kwarto, Sir Jupiter, at paunahan pa kaming mag-empake ng gamit namin.
Wala na akong pakialam sa sasahurin ko ng mga sandaling yon. Ang gusto ko lang makaalis na ako sa lugar na yon, Sir Jupiter. Matapos naming makapag-empake ni Mimi, dire-diretso na rin kami palabas. Hinarang pa nga kami ni Mang Leroy sa gate at tinanong kami kung saan daw namin balak magpunta. Tinaasan niya pa kami ng kilay at sinabing baka raw nagnakaw kami sa loob at ngayon balak na naming tumakas. Nagpaliwanag naman ako sa kung ano ba ang totoong nangyari. Sinabi ko sa kanya ang nakita ko habang binubusisi niya yung mga gamit na iuuwi namin. Bigla na lang napahinto si Mang Leroy sa ginagawa niya. Napaangat ang tingin niya sa amin ni Mimi, sabay tanong kung bakit kami umakyat sa atik. Sabi niya pa, mapapahamak daw kami sa ginagawa namin. Kulang na nga lang kaltukan niya ang mga ulo namin eh. Hindi raw dapat namin sinuway ang bilin ni Doc Freddy. Tapos noon lumingon siya pabalik dun sa malaking bahay na nanlalaki ang mga mata bago niya po kami sinabihan na magmadali na raw kaming umalis kung ayaw daw naming lumala pa ang sitwasyon. Lalo tuloy akong natakot noon. Hindi ko akalain na dito pa ako sa syudad makakaranas ng mga ganitong klaseng kababalaghan sa buhay ko. Ang buong akala ko talaga noon, sa probinsya lang namin uso yung mga ganong kwento. Pero nagkamali po pala ako. Sir Jupiter, nang umuwi ako pabalik sa mga magulang ko sa probinsya namin sa Bicol, doon ko lang nalaman na may sakit pala ang tatay ko. Sising-sisi siya nang malaman niya ang naranasan ko sa Maynila. Sabi pa sa akin ni nanay na ang nilalang daw na nakita ko ay isang sigbin na kilala raw alaga ng mga aswang. Nagulat pa ako sa isip-isip ko, ibig sabihin kako, aswang yung amo ko? Para talaga akong binuhuusan noon ng malamig na tubig. Wala man lang akong kamalay-malay na mga halimaw na pala ang kasama ko sa bahay. Kung hindi lang pahamak itong si Mimi, baka hindi ko pa nalamang nakatira na pala ako sa lungga ng aswang. Wala akong ideya na pwede pala silang maging profesional. Sabi naman ng nanay ko, hindi raw talaga yun imposible dahil noon pa man, pinaniniwalaan na talaga nila na ang mga aswang ay madalas talagang makihalubilo sa mga tao. Hindi totoo yung mga kwentong palagi silang ilag at lumalayo. Kumbaga para sa kanila, mas maiging maging malapit sila sa mga itinuturing nilang pagkain para mapabilis lang sa kanila ang manghuli kapag nakaramdam sila ng gutom. Mabuti na lang kako nakaalis na ako sa mansyon. Akala ko, nakatakas na ako sa kilabot na hatid sa akin ng aswang, kaya lang habang tumatagal ako sa amin ay parang hindi pa rin ako mapakali, Sir Jupiter. Parang may kakaiba pa rin bumabagabag sa utak ko na hindi ko maintindihan kung ano. Hanggang dumating ang isang gabi. Nagising ako noon dahil sa mga daing ng tatay ko. Sumasakit daw ang likuran niya. Ubo rin siya ng ubo, tapos iba na talaga ang tunog ng ubo niya. Habang ako naman, nakakaramdam din ng sakit sa bandang batok ko, yung parting nasugatan at dinilaan ng sigbin dun sa mansyon na pinagtatrabahuan ko. Pero hindi ko agad yun sinabi kina nanay dahil ayoko silang mag-alala. Mas importante sa akin si tatay
na ayon po kay nanay ng mga panahong yun ay parang kinukulam daw dahil hindi na ito gumaling-galing. Kinabukasan, Sir Jupiter, ginising ako ni nanay ng maaga kasi dadalhin namin si tatay sa isang manggagamot dun sa lugar namin. Itago na lang natin siya sa pangalang Ingkong Ipeng. Kaya lang ho, pagbangon ko pa lang, naramdaman ko nang kumikirot yung sugat ko sa batok. Halos hindi ko maigalaw ang leeg ko sa sakit, kaya napilitan na akong magtanong nun sa nanay ko kung ano na baka kung nangyayari doon sa sugat ko. Nanlaki naman ang mata ni nanay. Sabi niya lumaki raw yung sugat ko sa batok, gayong ang kwento ko nga sa kanya tungkol doon, gasgas nga lang yun. Baka raw na impeksyon at kailangan na ring patingnan. Pero ayoko namang magpunta sa ospital o klinik dahil sa takot na makakita ako ng doktor. Na-trauma na kasi yata ako noon sa doktor. Pagdating namin kina Ingkong Ipeng, agad naman po kaming inasikaso doon. Wala pa man kaming sinasabi, pinahubad na niya ang suot na t-shirt ng tatay ko, tapos kinapa niya yung bandang likuran nito. Sabi ni Ingkong Ipeng, hindi raw po kinukulam si tatay. Sadyang may sakit na raw po ito at mas lalala pa raw yun kung hindi pa namin maaagapan. Lalo na raw ngayon na merong kakaibang nagpapahirap sa kanya, pati na rin daw sa akin. Sabi ni Ingkong Ipeng, Sir Jupiter, meron daw pong aswang na nagpapabalik-balik sa bahay namin para aswangin kami ni tatay. Yun daw po ang dahilan. Kaya lumalaki bigla ang napakaliit lang naman sanang sugat ko. Ganun din daw si tatay na sinisinghot-singhot pa nito hanggang sa maubos ang enerhiya sa katawan. Kaya raw tuwing gigising kami sa umaga, palagi kaming patang-pata at parang pagod na pagod. Kaya raw tuwing gigising kami sa umaga, palagi kaming patang-pata at parang pagod na pagod kahit na maghapon lang naman kami noong nasa bahay. Ipinakita rin po sa amin ni Ingkong Ipeng yung malagkit na likidong nakuha niya sa sugat ko na sabi niya, naiwang laway daw ng aswang. Delikado raw yun kapag sumama sa daloy ng dugo ko. Dahil may posibilidad na mahawa ako ng pagkaswang. Kaya bago po kami pinauwi ng manggagamot ay binilinan niya kaming mag-ingat. Sabi niya sasadyain na raw kami bukas sa bahay para gumawa ng panangga sa aswang. Nang gabing yun, Sir Jupiter, pinilit kong huwag makatulog pero hindi naman umayon ang gabi. Umuulan sa labas at tamang-tama lang ang lamig ng panahon. Kaya ang sarap-sarap talagang matulog. Hindi ko napigilan ang antok ko. Pero kaiidlip ko pa lang noon ng maya-maya ay may naramdaman na naman akong dumidila sa batok ko, Sir Jupiter. At talagang lahat ng takot ko lumabas sa katawan ko. Nagtayuan lahat ng balahibo ko at napabalikwas ako ng bangon noon para lang makitang kagat-kagat na ng sigbin yung kapirasong laman ko. Nakakadiri. Doon ko lang din naramdaman ang matinding kirot sa parting dinidilaan niya kanina. Nagsisigaw ako agad noon, Sir Jupiter, kaya napalabas si nanay sa kwarto nila at dali-daling nagpunta sa kwarto kong kurtina lang din naman ang tabing. Sa ikalawang pagkakataon, bigla na namang nawala sa harapan ko yung sigbin, Sir Jupiter. Naglaho siya na parang bula, kaya sumilip si tatay sa labas at doon ay nakita niyang may isang hayop na kakaiba ang hitsura. Ang tumatakbo ng pabaliktad palayo
sa bahay namin. Napamura siya at sinabing sigbin nga raw yun. Ang ginawa po ni tatay ng gabing yun, dun na ako pinatulog sa kwarto nila, tapos inilagay niya yung isa sa mga alaga naming kambing sa kwarto ko para daw kung sakaling bumalik ang sigbin, ay yung kambing na yun ang una niyang pupuntiryahin at hindi kami. Pero pare-pareho pa rin kaming hindi nakatulog ng maayos nung gabing yun, Sir Jupiter. Alam ko, kahit hindi sabihin ng mga magulang ko na natatakot din sila, kahit sila. Ngayon lang din naman nakaranas ng ganitong katinding engkwentro sa aswang, kahit na lumaki sila sa probinsya. Hindi ko talaga alam noon kung bakit hanggang doon sa amin ay sinundan ako ng sigbin. Ano ba kung gusto niya sa akin? Pati ba kay Mimi sumusunod din siya? Wala man lang akong kaide-ideya at pakiramdam ko noon ay mababaliw na ako sa kakaisip. Kinabukasan dumating si Ingkong Ipeng na may daladalang bagong hasang itak, Sir Jupiter. Kumpleto rin siya sa pangontra, tulad ng abo ng palaspas na inihalo sa benditadong asin na sabi niya ay mabisa raw pantaboy sa mga aswang at iba pang nilalang ng dilim. Meron din siyang buntot pagi, lana o yung langis na kumukulo kapag may aswang sa malapit na mabisa rin daw para hindi ka mapangamuyan ng aswang. Ang sabi po sa amin ni Ingkong Ipeng, kailangan daw naming abangan ng muling pagbabalik ng sigbin sa amin para magawa namin itong patayin. Sigurado naman daw siyang hindi ito makakatiis dahil kinatatakaman na nga ako ng aswang, Sir Jupiter. At isa na nga sa mga ugali nito ang huwag pakawalan ang putahing magugustuhan niya kahit anong mangyari. Nang tanungin naman po namin si Ingkong Ipeng kung paano mapapatay ang sigbin, ang sabi niya naman sa amin, isa lang daw ang kailangan naming gawin. Ang tagay nito, sa bandang puwitan nito, kung saan nakalagay ang kanyang ulo. Kailangan daw po naming putulin yun dahil yun lang daw ang kahinaan nito at wala nang iba pa. Pero hindi raw madaling gawin yun dahil kilala ang sigbin bilang isa sa pinakamabilis na uri ng aswang. Wala raw halos makatalo sa liksi nitong kumilos na animo sumasabay daw sa hangin. Matanda na po si Ingkong Ipeng, Sir Jupiter. Uugod-ugod na nga siya noon, kaya alam naming mahihirapan siya kung siya ang huhuli sa aswang. Si tatay naman may sakit at halos hindi makakilos kung wala ang alalay ni nanay. Ganun pa man nangako pa rin po si Ingkong Ipeng na gagawin niya ang lahat ng makakaya niya. Pagpatak ng 9:00 ng gabi, Sir Jupiter, tahimik na noon ang paligid namin. Dahil ganun naman sa probinsya. Maagang matulog ang mga tao. Garapan na lang ang nagsisilbi naming liwanag noon sa bahay dahil hindi pa naman uso ang kuryente sa amin ng mga panahong yon. Nang oras na yon, nagkakape pa kami ng kaping bigas na ginawa ni nanay nung hapon para pampagising. Nang bigla na lang kaming makarinig ng mga kaluskos sa kwarto ko. Narinig din namin yung kambing namin na umuungot at umiiyak ng impit. Pero saglit lang yun. Dali-dali pong tumayo si Ingkong Ipeng sa upuan noon tapos binuksan niya ang kurtina ng kwarto ko. Mabilis din si nanay dahil naisarado niya agad yung bintana
at nasabuyan ng itim na asin na may halong abo ng palaspas. Hindi po agad nakalabas ang Sigbin dun sa kwarto, Sir Jupiter. Bigla na lang po itong humuni na parang tigre. Talagang nakakatakot ang alulong niya dahil ang laki-laki at ang lalim ng boses nito. Hindi ko makakalimutan yon dahil yun na talaga ang pinaka-nakakatakot na nasaksihan ko sa buong buhay ko. Sinubukang habulin ni Ingkong Ipeng yung Sigbin, Sir Jupiter, pero hindi talaga niya magawa. Tama ang sinabi niya na sobrang liksi nga ng Sigbin at nagpaikot-ikot lang to sa buong bahay namin. Halos hindi namin makita ang mga kilos niya noon. Nararamdaman lang namin yung paggalaw niya at minsan naaaninag ko siyang nakasampa sa kisame. Minsan naman, nasa likuran ko. Minsan, nasa harapan ko na rin pala siya pero wala pa rin akong kaalam-alam. Gusto ko na nga lang talagang pumalaho noon ng iyak. Habang nasa ganun kaming sitwasyon, nagulat na lang po kaming lahat nung biglang bumukas ang pintuan ng bahay namin, Sir Jupiter. Tapos sa labas, tumambad sa amin yung figura ng dati kong amo. Si Doc Freddy, na mukhang hingal na hingal pa at galing sa pagtakbo. Sa isang iglap nakita kong dinamba siya ng Sigbin, tapos kumakawag-kawag pa yung ulo nito sa may puwitan. Mukhang nasiyahan nang makita ang kanyang amo. Nadoble po noon ang takot ko. Akala ko yun na ang katapusan namin kung hindi ko lang nakitang biglang inilabas ni Doc Freddy yung kutsilyo niya sa likuran. Tapos itinaga niya yun sa ulo ng Sigbin. Bumagsak sa harapan namin ang ulo ng nakakatakot na hayop na yun. Gumulong hanggang sa may paanan ko. Hindi ko alam kung ano ang pumasok sa isip ko pero nang makita ko yun ay bigla ko yung pinagyayapakan hanggang sa unti-unti ay nadudurog na yun sa harapan ko. Unang lumuwa ang mata ng Sigbin. Tapos sunod ay ang putol nitong dila na parang naputol dahil sa sarili nitong ngipin. Hanggang sa pati ang bungo nito, nadudurog na rin. Sobrang baho ng amoy na lumalabas galing doon, kasabay ng maitim na likido na sa palagay ko po ay dugo niya. Pumasok si Doc Freddy sa bahay namin pagkatapos naming linisin yung bangkay ng aswang na inilagay namin sa labas bago namin sinilaban. Sinabi niya sa amin, Sir Jupiter, na mali daw ang hinala naming isa siyang aswang. Yung Sigbin na yun daw po ay matagal na talagang alaga ng pamilya nila. Simula pa sa kanununuan niya. Napasa-pasa lang daw po yun hanggang sa mapunta sa pangangalaga niya. Ang totoo, pinag-aagawan nga raw po yun sa kanilang angkan. Kasi ang Sigbin daw na iyon ang pinaniniwalaang nagdadala sa kanila ng swerte. Kaya nga po kahit takot siya ay inalagaan pa rin yun ni Doc Freddy at itinuring na parang normal na alagang hayop lang katulad ng aso. Ang mga bangkay daw na iniuuwi niya noon ay mga bangkay na ibinenta na ng kanilang mga pamilya dahil walang pampalibing. O di kaya ay wala na itong natitirang kamag-anak. Yun daw po ang pinambuhay niya sa Sigbin sa loob ng halos ilang taon. Yun daw po ang dahilan kaya hindi na nangarap pa si Doc Freddy na mag-asawa o magkapamilya.
dahil sa takot na baka pati sila ay madamay kung sakaling mag-iba ang isip ng Sigbin at maisip nitong atakihin siya. Hindi rin daw po kasi alam ni Doc kung paano ito papatayin nung una. Natatakot din siya na baka kapag ginawa niya yon ay puro kamalasan naman ang dumapo sa buhay niya. Nagsimula lang daw siyang maghanap ng mga sagot sa tanong niya noong nabalitaan niyang umalis kami ni Mimi sa bahay niya dahil sa Sigbin. Ang totoo daw po kasi ay unang sinundan ng Sigbin si Mimi at simula noon ay wala nang nakakita ulit dito. Kahit po ang sarili niyang pamilya. Kaya nga dali-daling bumiyahe si Doc papunta sa probinsya namin ay upang iwasang mangyari sa akin kung ano man daw ang nangyari kay Mimi. Malakas daw ang kutob niya, Sir Jupiter, na talagang hindi na raw po nakaligtas si Mimi dahil sa totoo lang ay ito naman talaga ang gustong-gustong kainin ng Sigbin. Kahit noong bago pa ako dumating sa puder niya. Nadamay lang daw ako kasi isinama ako ni Mimi sa kalokohan niya. Hanggang ngayon nga gusto ko pa ring sisihin si Mimi dahil naranasan ko ang pangyayaring yun gawa niya. Masyadong pahamak ang pagiging usisera niya kaya yun tuloy ang naging mitsa ng buhay niya. Gusto ko mang maawa sa kanya, Sir Jupiter, huli na rin naman dahil pakiramdam talaga naming lahat ay wala na siya. Sabi nga ni Ingkong Ipeng ay hindi talaga sasantuhin ng Sigbin ang sino mang magustuhan niyang kainin. Sa kabila po ng lahat, gusto ko pa rin isiping sana ay nakaligtas nga si Mimi sa nangyari. Sana nakahanap siya ng paraan para matakasan ang aswang na yon. Sana mali lang kami ng akala, Sir Jupiter. Matapos po ang pangyayaring yun, bumuti na rin naman ang lagay ng tatay ko. Kaya nga naisip kong, hindi kaya pati ang sakit ni tatay, gawa lang din talaga ng Sigbin. Hanggang ngayon po kasi, dahil doon naiisip pa rin ang mga sinasabi ng matatanda sa amin noong araw na nagiging sanhi rin daw talaga ng malubhang sakit ang mga aswang. Totoo po kaya yun? Sa mga listeners po ng channel na ito, comment naman po kayo kung alam nyo. Maraming salamat nga po pala, Sir Jupiter, kung mapagbibigyan nyo akong basahin itong kwento ko sa inyong channel. Ganon din po sa mga makikinig nito kung sakali. Hanggang sa susunod po. God bless you all po, mga kasityo.